At Ralph's, everything we sell is guaranteed fresher than fresh because our associates constantly check to make sure everything is at the peak of freshness. That means peeking at the peaches, spying on the steaks, and delving deep into the dairy department. So everything we sell is guaranteed fresh, or we'll make it right. Ralph's, fresh for everyone. Get more ways to save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. Expedia knows what happens when you travel. Actually, your gate changed. Here's your room. Sorry about the view. But with Expedia, like a great companion, Expedia has your back throughout your journey because it matters who you travel with. Click to download today. Your roommate's vacuuming for the 5th time today. But you have the $5 Chalupa Cravings box from Taco Bell, so his vacuuming might as well be the soft hum of purring kittens. And your loud neighbors turn into a telenovela with the beefy 5-layer burrito and chips and nacho cheese sauce plus a medium drink. Jorge, ven y bésame, mi amor. With the $5 Chalupa Cravings box from Taco Bell, nothing can ruin your bliss. It's value beyond belief. At limited participating locations for a limited time only. Contact store for prices and items which vary. Drinks exclude freezes, tax extra.
When you book with Expedia, Don't have to go all by yourself. like a great companion, the Expedia app has your back throughout your journey because it matters who you travel with. Click to download today. At Ralph's, everything we sell is guaranteed fresher than fresh because our associates constantly check to make sure everything is at the peak of freshness. That means peeking at the peaches, spying on the steaks, and delving deep into the dairy department. So everything we sell is guaranteed fresh, or we'll make it right. Ralph's, fresh for everyone. Get more ways to save at the buy 5 or more, save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. You love listening to your favorite artists, and we love listening to you. So let's talk. Click now to take part in our short survey, and you could win a month of gloriously uninterrupted music with Spotify Premium. That means you can enjoy all your favorite artists ad-free. Sound good? Then all you need to do is hit the banner now for your chance to win.
At Ralph's, everything we sell is guaranteed fresher than fresh because our associates constantly check to make sure everything is at the peak of freshness. That means peeking at the peaches, spying on the steaks, and delving deep into the dairy department. So everything we sell is guaranteed fresh, or we'll make it right. Ralph's, fresh for everyone. Get more ways to save at the buy 5 or more, save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. When you book with Expedia, Don't have to go all by yourself. like a great companion, the Expedia app has your back throughout your journey because it matters who you travel with. Click to download today. You love listening to your favorite artists. And we love listening to you. So let's talk. Click now to take part in our short survey. And you could win a month of gloriously uninterrupted music with Spotify Premium. That means you can enjoy all your favorite artists ad-free. Sound good? Then all you need to do is hit the banner now for your chance to win.
Expedia knows what happens when you travel. all by yourself. Actually, your gate changed. All by yourself. Here's your room. Sorry about the view. But with Expedia, To go all by yourself. like a great companion, Expedia has your back throughout your journey because it matters who you travel with. Click to download today. This summer, sip to the beat with Soleil Sparkling Water. Let the good times roll with all your favorite flavors, like Soleil Blood Orange, Cucumber Melon, New Watermelon, and Soleil Lime Plus Caffeine. And unlock unique Spotify playlists for every mood. Go on, grab a refreshing Soleil and sip to the beat. Click or tap the banner below to find Soleil Sparkling Water near you. Your roommate's vacuuming for the 5th time today. But you have the $5 Chalupa Cravings box from Taco Bell, so his vacuuming might as well be the soft hum of purring kittens. And your loud neighbors turn into a telenovela with the beefy 5-layer burrito and chips and nacho cheese sauce plus a medium drink. Jorge, ven y bésame, mi amor. With the $5 Chalupa Cravings box from Taco Bell, nothing can ruin your bliss. It's value beyond belief. At limited participating locations for a limited time only. Contact store for prices and items which vary. Drinks exclude freezes, tax extra.
Hello? Sinalaro mo kayo ulit. Basta. Wala. Laging mo sa ulo. Si ano pre, sa left line. Mag-isa lang daw siya eh. Kahapon. Oo nga eh. Kasi ano, Marcos, no? Wala, idol. Tagal na bakante. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Enemy soldiers incoming. Level up naman. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Laro ba yan? Bukas lang. Hostile dropping into the area. What? Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point. Gas is closing on the Yo. Tayo. Wala si Bogli, hindi tayo magmi-milbase ngayon. Pin nyo lang. Tama ako. Susunod lang ako sa inyo. Tara na. Ayan, sa kabila. Saan? Police. Bak kami. Ayan dito. Masok kayo. Ayan dito. Lumampas pa ako. Wala yan.
Pero yung mga kasama niya dito. Ayun. Ayun sila. Yun lang, natulungan ako. Andiyan isa sa ilalim. Ay, gago. Papanik. Ito, pumanik. Meron pa sa malayo. Isa na lang yan, last guys. Ayun, yun lang. Sige lang. Usod sa gabi. Nice. Let's go. Lupit mo. Diba ito ba? Di ba? Ano, pakover. Yung charger. Reloading. May pa isa, diba? Meron pa. Hindi ko alam kung... Meron pa, ito sa baba. Asa, nakita nyo? Wala. Buhayin. Ay, kulang to. Ay, buhayin na natin sila. Si, Macho. Sige. Ay, isa. Isa. Diyan lang, bakit tatalo. Cover kita. Oh, dito sa malapit sa buy station. Bahaya to eh. Ay, mong grupo yan. Ito sa window. Ano ba yun? Ay, dahon pala. Ang ina niya. Pwede yun. Baka tumakbo na yan. Out yan. Natin tayong circle. Sila sa boundary natin. Ng pera. Inubos na yan. Ang isang team. Marking armor. SMG here. May extra kayo dyan. Late. Marking armor. Ito, doon. Yada. Body armor here. Saan tayo, mga idol? Sniper rifle here. Loot sa dito. O kaya dito. Kanan na lang. O sige, sa Oh, meron dyan. ulat na lang tayo sa ulat. Para makaload out tayo. O, sugod. Sa akin, Marco. Loaded na rin dito. Sa orange. Punta ko sa orange ah. Wala yata ang pumunta dun eh. Orange. O, looted na ba yan? Malodod na ilaban natin. May kaagaw kasi tayo kanina. Kaya naghati tayo sa pera. Looted. Bukas na yung pinto. Looted na rin. Looted na dito.
dito. Tara, pwede na siguro. Tara, pwede na. Malapit. Balik tayo doon. Dito. Arctic rendezvous vendor. You need a disregard blast. Out of my way. I'll drive. Tumataas eh. Tayo. Natulog ako sa sasakyan eh. Ay, loadout na libre. Uy. Ano bili ko? Isa pa? Oh. Ano doon pa? Close na lang tayo doon. Safe zone relocated. Baby. You've got a loadout drop inbound. Hindi ako pa UAV eh. Sige, pak. Friendly UAV overhead. Ah, meron. Kaliwa, meron sa kaliwa. Meron sa ano. Ano, ayun sila. Dito. Hostile operate. Yan. Yun yung bala. May bala kayo? May bola. May nag-drop natin. Isa na lang ulit. Wala akong bala. Bala. Eh, sila. Hindi na, malapit na. Ito, Wanik. Lakas naman. Naka-MP pa. Punot naman ah. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Teammate is redeployed to standby. May kalaban pala sa may loadout, ano? Lalo pa rin. Hindi ko alam yung pumatay sa atin kanina. Doon pa rin kaya sila. UAV overhead. Supply box ready.
Uy, ito na. Nandun pa rin. Punta ng mga hanip na yun. Ikot sa malayo. Dapat tayo dito. Ay, shit. Hindi yata ako punta. Easy ba yan? Active play. Pataas. Pwedeng ihulog dito. Gas inbound. Safe zone relocated. Ano, sa buy station, sa likod. Tara, bili ko na sa bili. Ito ba? Discovery pa isa. Kunin natin. Okay. Yan, ako load up. Ayan, sa taas. Ako tayo load out. Diba? Supply box ready for Maraming kalaban dyan. Sige. Sunod ako. May kalaban. King. Ayan, more wanted. Hindi lalaban niya. Natakbo yan. Baka nandiyan pa rin. Yung nagkakamp. Shit, thank you. Shoot. Box. Ikon ko rin. Adi si Macho. Left the party. Ganun ba yun pag na-DC? enemy UAV overhead. SMG mark. Tagging armor. Ticket. May complete pa. Daily flight. Contract updated. New objective identified. I'm driving. Ako sa loadout. Enemy UAV overhead. Wala. Shit,
Kasi baka di ka na umabot. Enemy UAV overhead. Pwede naman tayo bumili ng isa to eh. Nabili tayo. Para makaloaded. Tara. Bili tayo. Sa likod natin meron. Objectives update. Move to the next location. I'll take the wheel. Alright. Enemy UAV overhead. Some cash. Ulam. Contact with police. Okay na. Located. Diyan ang bala. Ay, nakabili kayo? Bili ako bala. Wala. Bili ako bala. Sniper ah. Standards. Hindi ko alam kung nasa. Gas is moving in. Safe zone located. Ay, mali. Pinagtay yung pera lang. Dito. Iwanan ko dito. Kasi na yan. Ito pa. Ayun. Stepping waypoint. Tara. Question tayo. Siya. Ah. Permitin na sa sasakyan. Pwesto tayo. May step sa left side. Punta na tayo dun. Ito sila. Uy! Kalaban pala to. Akala ko kayo. Dapat na. Diba, baka labing magrupo. Tumasakay pa ako. Ilang may natin sila. Ayos lang yan. Kaya nyo na yan. Kotse pala. Mababa siya. Sabog ang kotse niya. Dahil peso dito. Sila. Lighting me up. Rock lang tayo na. Doon sila. Nung kailang bumabumuril kay Jer. Oh. Oh shit, di ako abot. Ayan. Ang sakit na mga bar. Dalawa lang din sila ata. Dalawa lang. Isa bumaba. Ano isa na yun? Ayaw. Dito na. Sayang ah. Try natin ulit.
si ano. Grand Lantern. Trios muna. Wala na si Macho. Wala, in-invite ko eh. Ito, online siya. Try mo, try mo. In-game. In-game na. Oo. Try mo, try mo. Si Wick, oh. Oh, sige. In-game na. Samahan daw niya muna pinsan niya. Si, ano? Macho? Macho. Okay. Oh, sige. Samahan daw niya muna pinsan niya. Si, ano? Marias mo na. Marias mo na. Bilis sa audio ko. Bilis sa audio ko. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Tsaka yung kanina, nagula sa tayo, nabisi siya, no? Safe zone.
Nabangga pa ako dun sa una eh. Doon ba tayo? May base? Okay. Ay, gago. Wala dito. Eliminate all targets in the AO. Ayaw nila ng king. King dito. Puro king ano? Meron baba. Meron dito. Enemies in the area. Diyan, may baba pa ulit siya. Ano yun pala? Hoy! Sana may isa lang. Naubusan ako ng bala. Gago naman. Hindi nakapansin. Fight's begun. You can always have a go at these bastards while you wait. Tangina mga Give them bullshit. some choice words or smash their mugs with a well-placed gun. Napatay mo sila. Isa lang. Dalawa yata yung bumagsak eh. You're up next, mate. Get ready. Ah, tatlo. Oo. Nadali pa ako ng lolo na. Pwede ka nang pumunta sa niya. Nice. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Revenge shit. Tingnan ba eh? Right away. Dami dito man. Ibang team. Saan tayo? Dito. Saan? Dyan? Ah, may pera ka na? Oh. Meron na pala eh. Tara, mabuta na ako dito. Dito? Ay, bitin na ako. Hindi. Mag-zipline na lang ako dito. O kaya sunduin mo kami dito sa baba. Hindi ako, aabot ako. Mayroong tao dito man. Dito na lang tayo sa baba. Bibili na ako ng loadout mabilisan. Wala na dyan. Sa baba min, sa pinakababa. Sige. Dito. Baba natin. Tao din. Pag dito na. Yan na yan. Nation.
UAV? Dito. Uy, kaliwa. Mayroon dyan. Tangin lang yan. Yun yung isa lang. Dali pa. Pucha. Ito sa likod, meron pa. Sa likod. Sa likod, teka. Meron dito kanina eh. Patay mo muna pa. Ayan. Uy! Puta, ina. Tunat. Lakas na. Lakas. Oh. Mic check. Mic check. Helo located. Identified most wanted contract. Be advised. Hunters a high-value target. Keep them Mic. secure. Mic check. I'll get this in here. Oh shit. We'll be back. Punta ko doon. Oh shit. Punta sa usok ah. Ito ng isa. Mic check, mic check. Pumunta sa usok, men. Sinacharge ko kasi yung ano, yung ano ko, men. Mic check, mic check. Yung headset ko sa usok, men. Controller din. Sinacharge ko kasi yung ano, Warm up lang yan, warm up. ano ko, men. Mic check, mic check. Yung headset ko sa usok, men. Controller din. Sinacharge ko kasi yung ano. Warm up lang yan, warm up. Controller. Ah, wait. Wait lang, men. Wait lang, men. May kukunin lang ako, men. Ay, may ad. Men, may kukunin lang ako. Ah, wait. Wait lang, men. Wait lang, men. Space, bro. Kukunin lang ako, men. Ay, may ad. Men, may kukunin lang ako. Ah, wait. Wait lang, men. Wait lang, men. Gusto. Sabi malapag, okay na. Okay naman. Okay na. Ah.
patch na naman, ano? Meron ba? Oh, yung ano? Kanina nag-open ako eh, may patch eh. Dali lang eh. 5 minutes. 1 minute ha? Solid na sa week, man. Next Si Wek? Next game o ito na? next game. Next game. Okay. Dave, dali mo na. Pwede naman nating i-pull out eh pag gusto na niyang sumali. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Nakalaro na ba natin yun? Si Wek? Oh. Kasama yata ni Bowley yan, ano? O hindi? Siya rin eh. Siya. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Tayo. Saan tayo? Scavenger contract located. Saan yan? Luzon. Diretso Gulag. Prison na. Ay, gago. Uy. Puruhan ako nun. Tarantado nun. Nagago rin to. Diretso kulag na. Diretso Gulag nga to, no? Mga papunta rin, no? Prison, no? Cancel tayo. Recon na lang dito. Laban dito. Laban na Lods. Meron din? Yung dito eh. Saan? Tara. Targets are up. Get to work. Proceed to the
Kapera dito. Yun. Narinig ang dalangin. Piling ko lang si Lods. Si Lods. Uy, saan ba? Ito. May parating ah. Thank you. May dumating. Dito. Sa atin yung smoke. Sa atin yung smoke. Ay, sa atin ba? Dumi na. Sumakay. Kinuha na siyang sasakyan. SMG here. Sniper rifle here. May og dito. Wala akong balik. Sa taas. AR over here. Primary objective accomplished. Recon intel secure. Body armor here. Satchel dito. Uy! Dito. Tangina. Meron pa. Isa pa. Tanginang yan. Patay na yung isa eh. Taas. Kuha yung pera ko. Fight to earn redeployment. Nice. Kunin niyo yung pera ko. Fight on. You're up next, mate. Get ready. Bill natin siya. Win here and you return to Gulag the pa front siya. line. May gulag pa. Lose, your fight is over. Tao dito. Sort them out Talaga? and capture the objective. Basag. Basag. Dito na. Uy, dito na. Dito sa akin. Naka-extempore ang po dyan. Ibang team na naman yan? Oo. Sa atin pa sana yung circle, ano? God damn. Come back stronger. Fucking roll. Ay, si ano pala, no? What? What? Test. Hindi ko na-add si Wek eh. Paki-invite na lang pag ano. Mic check. Mic. Wek. Pabuhat loads.
gas. Get to the safe zone. Tayo. Disregard blast. That's our drop zone. Get ready. Lima Charlie, moving. Glitch. Enemy UAV overhead. Eliminate all targets in the AO. Enemy UAV overhead. Shotgun here. 18-man drive. Vendor here. Might have what you need. Loadout drop headed your way. Uy. Paloadot si Mayor. Friendly UAV overhead. Yaman. Ay, sabit. Sorry. Spotted some gas. Tayo. Blunder cash here. Sa taas. Di ba may silang, ano? Ay, may zipline dito. Ito. Hindi siya naman dito. Enemy UAV overhead. Tagging supplies. Ay, ammunition pala dyan. Di pa tapos ano? Mga loot dito ano? Yata dito. Vendor here. Might have what you need. Scavenger contract located. Enemy UAV overhead. Losing ground. Supply box ready for pickup. Next objective located. Enemy soldier incoming. Contract updated. New objective Enemy located. soldier incoming. Vendor here. Enemy UAV Might have what you need. Enemy UAV overhead. May naglo-loadout dito. Enemies in the area. Enemy Dito? UAV Buy overhead. station. Understood. Laan meron din. Yun no? Down. Contract Vendor complete. here. All supplies Ay, located. Hinihil niya. Uy!
May buy station. Nakaloadot na yung mga yan. Ano? Basag siya, basag. Uy, nice. Selfie siguro yan. Mover spotted. Ito, sa likod. Dito. Enemy UAV overhead. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Teammate redeploying. Meron pa, meron pa. Ang ina, basag yan. Basag. Ando pa sila? Dito na, dito. Walang recoil yun ah. Lakas ng recoil ng ano FFAR ko. Survive and you can redeploy. We got a proper fight here. Get yourself sorted. You're up next. Alright, mate, you'll be out. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. If your team has the cash, they can pay for your... Ah, sa taas sila eh. Hostile maneuver. Maganda na. Most wanted na lang ha. Pwede rin, may sasakyan naman dyan. Ando, kaping ako siyang pinaka-safe na kumuha. Ito. Sana safe. Pero wala naman ako nakita ng ano, red na ano. Meron? Nakita na ako. Pero kukunin ko muna.
high-value target. Keep them moving. Uy! Dami yung puta. Takbo. Light vehicle. Hindi makatalo ng bola. Baby. Uy! Wala na. Failures of proper May bomba. Sinipor ka o talagang nandun na yung C4? Hindi, yung ano ko, yung launcher. Ah, grenade. RPG. Yung parang shotgun. Mahirap manalo ngayon ah. Ano tayo? Saan tayo? Sa mapayapa. Pwede tayong mag-loot sa outside the circle tapos sakay tayo papuntang pwesto. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Disregard blast. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Saan tayo? Pwede tayo mag-loot dito. Doon yun. Tapos sakay na lang tayo papuntang gitna.
Vendor here. Might have what you need. Tira tayo. Nandiyan yan natin. Bounty. Cash on the ground. Marking weight. Vendor marked. Nakalulot. Strap in. I'm pilot. Dami pera. Strap in. I'm pilot. I've got medical here. Your way. Marking armor. Bounty target is down. Well done. Selfie na kayo. Ito, pero pag selfie nyo, Plunder cash here. Termination. Body armor here. Oo. Ammunition na lang bibili ko. Mamaya na ako. ammunition at saka selfie. Ako na bibili. Ammunition, ha? Tasha naman eh. Ako na. Ano pa? Wala suwek. I'll get you. Hindi nagsasalita, ano? DC ata. Hindi nagsasalita. Ito, ay na-DC oh. Saang server siya? Si Wek. Ay, sinong hindi kumuha ng loadout? Si Wek siguro. Does anyone need this? Does anyone need this? Disregard blast. Disregard blast. Downtown. Mainit yan. Pwede na tayong pumesto doon sa gitna. BC daw siya. Oo. Alambar na lang tayo siguro. O dito muna tayo. Kaya. Does anyone need this? Tayo, sila pupunta sa atin. Ay, di pala ako nag-loadout. Tanga ko naman. Oh shit. Balik tayo. Balik tayo. Layo ba? Wala na. Wala na. Wala na po. Hindi, ayaw na. Wala. Kaya na. Yes. Kala ko si Wek ang hindi nag-loadout eh. Pagtingin ko ng baril, napansin ko. May king dyan oh. Sa may ano, bounty. Oh, binabaril pa akong pucha. Sino? Dalawa sila. Dalawa? Tinamaan ko. Come on. Ito isa. Crack, crack. Crack again. Down. Waypoint marked.
Sa kaliwa, kaliwa. Ito. Eyes on Down shooter. dito, ganun sa green. Eyes on shooter. Revive niya. Marking waypoint. May kumaliwa eh. Mover spotted. Meron dito sa akin eh. Nandiyan oh. Coordinates marked. Tak lang nila. Tak yan. May isa dito. Waypoint marked. Revive yung dito siguro. Waypoint marked. Na-revive yan. Hindi na, yung sasakyan. Nice. Bumili. Nag-recon. Kunin ko yung fire niya. Friendly loadout drop on Nakikon the sila. way. Ammunition box ako dito. Okay, may loadout. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Wala na yung kasama. Dalawa sa kanila yun. Meron pa, meron. 45 meters, ano, west. Yung kanina. Sa may loadout. Papuntang loadout siguro. Nandito na. Wala, tinama ako. Nandito yung isa. Nandito. Down. Ayun siya, down. Dropping into the area. Watch the skies. Threat. Down yung isa. Coordinates marked. Dalawa. Marking waypoint. Ayun, bukan mo yun. Yun, pati yun na down nyo. Eyes on shooter. Tatlo. Meron din sa likod natin. Yun. Isa na lang yan. Na-eliminate na isa eh. Uy, napatagosan ako. Win here and you return to the front line. Dito na siya. You lose, your fight is over. Para sa atin. Time to earn your freedom, soldier. No. Nandiyan pa rin sila. Wala akong makita. Dito sa akin, 33 meters. Nasa iyo, ano? Dito ko huli nakita eh. Dito. Dito lang ah. Dito sobrang. Dito. Eyes on shooter. Bawa ko. Nasa loob. Sa loob. Patay ulit ako. Pucha, yan ang yan. Ano yan? Nasa loob, sa baba. Naka-LMG. Alam na alam. Kinuha niya yung ano, yung pera ko. Sana.
Bounty. Chopper, naka-chopper. Nakuha niyo yung ano, yung pera kanina dun sa bangkay ko. Nakuha ko. Jailbreak. Oh, jailbreak! Jailbreak. Redeploy to the AO. Stand by. Nakuha ko. May bounty yun. Babagsakan yung mga yan. Pupunta sa loadout. Ay, wala na yung loadout pala, ano? Balikan ko na lang yung baril ko doon. Ito, ano ba? Grenade over here. Ayun na. Dito yung most wanted ah. Dito yung bounty natin ah. Down na. Ganyan kanina. Tanda yun. Cash. Enemy UAV overhead. Sa atin yung gitna. Troops in contact. Hostile. Down him. Marking weight. Disregard loss. Wait it lang. Sa may loadout. Down. Headset. May isa rito ito, yung kasama niya. Head for target location. Okay. We're out of time. Scrub the contract. Gas is inbound. Ayun na ito. The enemy flag. Make for Ando. target location. I have report. Meron din We're in dito. the safe zone. Watch for Hostile enemy. operator. Dito. Mag-pwesto tayo. Moving. Tayo din. Meron dun eh. Kunin ko. Does anyone need this? May tao dun. Sa may ano. May nakapwesto na. Sa may bounty. Lima Charlie. Moving. Dito na ata. Bla. Nagpwesto sila dun. Meron dito. 26 meters east. Dito men. Wala Kaya yan. sama kami. Papunta sa'yo. Yan, bumalik. Kikik nga ata to. Identified most wanted contract. Trios to, no? Disregard Ay, loss. quads pala. Pods tayo. DC pala siya.
May C4 ka dyan, Jel. Meron sa. May C4 ka dyan. Meron. Talaga. Kung kailangan yung bala, meron akong munition box Saan? Saan mo gusto ilagay? Ito. Ayun. Make for target location. Copy. Setting charge. Make for target location. Ayan dito. Dito. Negative. Cancel lost. Kilaban din siya. Tao dito. Tao rin dito. Gas is inbound. Marking new safe Negative. zone. Cancel lost. Pinabukas. Uy! Easy din. Easy. Ayun na yun. 4 versus 2 na. Lagi na. Nanalo na sana, oh. Oo nga, may chance eh. Kaya nga. Hindi na lang tayo mag-engage pag ano. Talo tayo. Ito, Lods, oh. Dalawa sa akin, Lods. Dito ako sa Down baba. dito isa. Nasa baba ako. Na-down mo? Oh. May isa pa. Nagre-revive bata yan. Gas is moving. Dito ulit nagre-revive. Coordinates marked. Make Wag, for Lods, target wag. location. Mamatay ka na. Nice. We're in safe zone. Watch for enemy. Habang kita. Sige. Balik ka dito. Diyan lang isa eh. Kasama niya yata yung king eh. Diba? Parang sa atin. Wala akong bala, Lods. Anong kailangan mo? Kaya ako combination. Sniper? Oo. Dito sa baba. Ito. Sniper. Balik ako sa baba. Sige, Lods. Oh, may nagre-recon pa. Sa likod din. Dito. Make for target location. Disregard lost. Disregard lost. Saan kaya yung circle? Make for target location. Negative. Cancel contact. Gas is Nako. closing. Get to the new safe zone. Ay, may bounty pala dyan eh. Sa'yo. Anyone need this? 25 remaining. Sa bagay sa Bounty Sa buy target is station. up. Let's get it done. atin yun. Kakamatay yan. Loadout drop inbound. Man. Ito na, Lods. Down, haha. Ay, hindi yun yung bounty. Meron pa. Dito. Coordinates marked. Laban iba. Huwag mo mag-rush, man. May kalaban iba. Okay. Ako baala rin. Kunin mo yung bala ng mga kalaban, yung pinatay mo. Lods, may nagtitira rin dito. Dito. Hostile operator. Napunta tayo sa ano? Next building. Got gas moving in. Sige lang. Marking small caliber rounds located. Uy, dito sa akin. Oh, shit. Alis ka na, Lod. Alis ka na. Marami ba yan? Oh, madami. Takbo ka dito.
May plates ka? Kaya natin yun. Dito. Hostile operator. Negative. Cancel loss. Mag-loadout ka dito. Close na kalod. Yung bounty nandito Building lang. tayo, Lods. Ha? Taas ko ng building. Sige, sige, sige. Marking new safe zone. Pero wala akong bala, tayo na. Hindi pa pag nag-loadout ka, palitan mo yung loadout mo ng ano, ng full ammo. Makakuha ka ng ano. Wala akong full ammo. Wala na rin akong sniper eh. Sige lang, ayos lang yan. Gusto mo AR? Or isa. Dito. Coordinates marked. Double kill, Ah, nice. Double kill, man. Loot mo yung mga ano, yung mga bala nila pag ano. Losing ground. Nandun, man. Sa station. Get to the safe zone. Uy, meron sa akin. Meron din sa akin. Ah, shit. Yan yung bounty yata. Isa. Only 10 are left. Pain is temporary. Mauna ka na sa building. Tao dito sa akin. Ah, meron ba? Push left ka na lang, push left. Nice. Tangin ng crack yan, gago. Ano gamit mo? Krieg? Oo. Hindi ko pa nasubukan yan. Krieg na yan. Gamit nila. Gamit ng mga ano. Itong baril lang at Call of Duty eh. May chance, may chance. Tago ka muna kasi apat sila. Diyan ka sa may corner. Corner Bakit ng lang ako building. doon sa ayos. Alam mo, may tao pa dyan eh. Ay, yung pala yun. Wala na. Wala na makapasok dyan. 3 teams. So, 6. Hayaan mo sila, hayaan mo. 5 remain. Stay sharp. Ah, lipat. Ah, lakas ng baril ah. Patay lahat eh. 9 kills, 10 kills. Labas ka na dyan. Punta ka sa mga ano, lumber. Sa mga woods. Ayan. Uy, wag dyan. Wag dyan, open. Nice, yan. Yan. Dalawa na lang men. Dalawa. Ay, lilipat pa. Sa kaliwa mo siguro. Huwag kang. Nice, may isa na sa back. Ooh! Yay! Clutch game! Highlight! Highlight. May highlight ka na naman. 10 kills. Ayos. Nice move. Sayang na. Easy yung mga top. Lakas ng baril no.
Ganda nga yung Krieg ah. Sayang yung dalawa na DC. Kaya nga eh. Tingnan natin. 11 kills oh. Puta na. Ako, isa. Oh, buhat na buhat ah. Sarap nun. Ngayon mo lang ginamit yung Krieg mo, ano? Oo, ngayon lang. Magkikrig na rin ako. Try ko nga rin. Deepin max, man. Try ko tong, palitan ko tong ghost ko ng Krieg. Sang, ano yun? Sang, Ano, man, malakas yan. sang ano yun? Sang class? Anong class? Oh, LMG? Ano, man? Ay, ano? SMG? Assault rifle. Ay, assault rifle? Samurai gamit ko. Samurai Creed. Wala eh. Ay, dito pala. Oh, meron akong mga ano dito. Blueprint, ano. Krieg. May scope sa'yo. Oo, man. Di pa max eh. Nang ano level sa'yo? Ano to eh, blueprint eh. Samurai Creed. Oo, same tayo. Ayos. Ano gamit mo? Yung ghost ko, yun ang ano ko. Samurai Creed. Ay, Samurai Creed. Agency Suppressor. Na-setup na eh. Ano pa? Ultralight. Ultralight barrel. 16.5. Optic axial arms 3 times. Ano man, take-down gamitin mo man. Ha? Optic, ano? Anong level naman? Anong level lang yung... 33? 33, oo. Walang ranger. Na ano? May ranger ka na. Meron na. Bullet velocity, ano? Ranger ka muna. Isa ultra light kasi man. Anong stock mo? Anong stock mo? Stock. Wala akong stock. Ayos eh. Kasi itong Samurai Creed na setup na eh. 3 times yung ano. Oo. Ay siya. Ayun. Unbarrel. Field agent trip. Agent. Tapos 45 rounds. Dual brand. Ganda nga eh. Tumabaril nila man eh. Meron akong isa eh. Maganda yung skin eh. Sana yung ano, si Marcos. Wala na. Natulog na. Malakas nga eh. Yan namin. Wala na. Opa Bart. Bait ka natin. Hindi naglalaro si Cloud9 ah. Try natin duo. I-WEC sa ano ba yun? Sa Pilipinas yung ano niya? O di sa Canada rin? Si Pain. Invite natin. Nag-invite eh. Invite mo si Pain. Sputnik.
Nandiyan ba? O, invite natin. Si Opa Bar, oh. Wincel. Pain. Sabog. Easy card. Kanina pa ito nag-iiba si Easy card eh. Oh, Koy. Uy. Balita Lods. Hello? Hello? 11 kills, oh. Uta na. Ako, yung nga rin. Sa Isa pa rin. setup. Ano? Oh. Hindi ko na-record sa ano, yung 4K yung ano, yung gameplay mo. Sa Facebook lang na-record. Yo. Balita Lods, may kasama ka? Wala, Lods. Si Pain. Record mo sa ano mo yun sa Facebook ko, Lods. Gagawa ko ng clip mamaya. Clutch game, 10 kills. Lupit. 11. 11? Tan. Ay, message ko lang si Pain. Sige, Lods. Lang si Supremo eh. Oh, Tulog yeah. Na. Di nalalaro yan ng ganito. Katatapos lang ng clutch game ni Daily Flight eh. Daily Flight. Panalo. 4 versus 1. Ito yun, kasama ka nun, men. Ay, dalawa. Nanonood, taga-cheer lang ako. Cheerleader ako. Cheerleader ako nun, naka-miniskirt. Basta crop top. Taga-ingay lang, ano? Yun, men. Ganda ng Easy kayo, laban eh. dalawa kasi. Oo, na-DC yung dalawa. Sayang, hindi na isama sa win nila. Naisasama ba sa win nila yun? Hindi eh, kasi dalawa. Oo. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. All right, soldier. Mark Pinyo the lang. drop point for your team. We've got gas closing in fast. Bye, Get to the safe zone. Pinyo lang, sunod ako. Gas is
contract location. Yung nag-clutch game, magpipin. Losing contract. Uy, dami. Dami. Uy. Located a bounty contract. Negative. Count them on. Located a bounty contract. Eliminate all targets in the AO. Stand by for call. An enemy team is hunting you. Stay alert. Cebuano. Yeah. SMG here. UAV. Harap ko sa may building siguro. Ano? Mover spotted. Sa may baba lang nakita mo. Baba. Second floor. Sa second floor. Kita ko. Dito sa baba. Dito. Basag, basag. Uy, loka mo ako. Dito Rox. Thank you, thank you. May bumaba. Mover spotted. Losing contact. Mark Dalawa. waypoint. Never mind. I-snipe siya. Inbound. Bounty ako. Done na. Located a bounty contract. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Yung bounty ko lumalapit. Enemy UAV overhead. Sila siguro. Yung nasa second floor. Bounty target is down. Uy. Well done. Download, uploads. Kaya ang pera lads. Check. Ewan lang. Tara, tara. May umakit to, no? Tango front. Yun. Travel lang ako. Sige, sige, sige. O dun dito lang sa atin. Likod. Ano ba dyan? Ano pala dyan eh. Sila eh. Evaded the enemy track. Load up Good na. work.
Uy, dito. Dito. Uy, nandiyan na pala. Diyan. Dito. Sa loob. Naglagay ng trophy system. Uy, sa likod na tangin ang naikutan ako. Okay. Dalawa na putang ina. Dalawa na Always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words and smash their mugs with a well-placed stone. Naka-loadout na rin yata yung mga yan. Loaded shotgun. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Oh! Nahulog ako. If your team has the cash, they can pay for your release. What? Oh. Supply run contract here. Uy. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them with caution. Loaded ko naman. Lumber.
May sumusunod. Chopper. Nahihirapan mag-landing dyan. Oh, bumagsak na sila. Kailangan ba ka dyan? Nang pakamatay ka naman. Para lang. Masuan. Sige lang. Sige ako na ano. Sinusundan ka pa rin ah. Hinahanap niya ako. Oo, hinahanap niya. May kalaban ka doon sa may ano? Kanina? Loadout? Oo. Yun lang. Dito. Wala naman na. Loot na lang. May tropa. Plano. Dito. O dito. Disregard blast. Marking weight. Isang box lang yata, di ba? Wala na. Hindi na maabutan. May kalaban? Ay, hindi. Kala ko kalaban. Ibon pala. Dito? Oh, shit. Tao dyan, eh. Meron? Meron pa rin? Meron dyan? Bagay mo. Uy! Masisira na yung sakyan mo. Pwesto na kayo? Ito kaya. Pwesto na kayo. Ay, natulagsak. Ay, mga kabahay. Sa prison na lang kayo. Ang tigas ng truck, ano? Ano matay? Uy! Uy!
Sinapaklab boy, binaril ko na yun ah. Oo nga Kaya eh. naman. Hindi pa napatagasan sa ano, sa may pinto, no? Kaya nga man. Grabe naman yun. Ano pa talaga yung suntok kaya sa baril. Uy! Para naman ano yan? Uy! Para naman ano yan? Para akong pinatay man. Para naman lupit na na. Parang may daya yun ah. Nakatambay sa prison. Invite natin si Sleepyhead. Prison. Ayun yun, Sleepyhead. Tinulad si Scramble. Si ano ba yan? Si... Tylodi ba yan? Hindi, Santino ng ano niya eh. Ni Tylodi. Hello. Hello, Hello. Sleepyhead. Si George. Ito ba si George? Iba. Jersey oh. Ah, change name lang. Hindi nagdagan ko lang. Hindi change. Ah. Additional lang, additional. Pinayagan ulit ako ni mama maglaro eh. Di laro ulit ako. Basta tapos ng module eh. Okay na yan. Online class ako. Ayun. Wala eh, tamad teacher namin eh. Sheesh! Tamad ang teacher, tamad din ang estudyante nun. Yes! Tatama rin din. Totoo. Totoo. Tatama rin din, syempre, yung mga... Panalo ako kanina eh. Share ko lang. Ayos. Ang ganda ang PKM eh. Nang ano? PKM. Mingi ba mic ko? Ayos, malinis. Ah, kala ko rinig fan eh. Yung gamit mo ngayon, ano? Awit yung PKM. loadout ko. Bigatin ah. Opo, PKM tsaka Mach 10. Malakas din yung ano ngayon eh, yung... Ano ba yun isa? LMG rin eh. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Na-clutch game din si Daily Flight kanina eh. 4 versus 1. Yung ano kuya? Anong barrel? Yung isang LMG na kalimutan ko Stoner? pangalan. Hindi. Bruen? Hindi. RPD? Hindi. Sige pa. SA-87? PNLMG? Hindi. Yung mabigat. Mabigat talaga? Matigas. Stoner? Mabagal mag-reload. Kalimutan ko ng pangalan ng pucha. Ba't di ko malala? Ano yung tsura niya? Ano yung tsura? Parang ano? Parang buhaya. Parang buhaya.
Parang buhay. Awit yan. Nakadisco natin sila din. Mukhang buhay. Hanggang LMG mukhang buhay. Fin. Fin. Ha? Yung fin. Fin. Sabi ko nga kanina, Fin. Ay, sinabi ko ba? Kaso yung pag naka-change sa stock na, wala na. Braso na lang kita. Dati, ano pa yung kita eh. Kita pa yung ano eh. Pag naka-change sa stock. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Pin lang kayo. Ping lang. Oh, sige, wait lang. Teka. Buhatin mo kami. Up! Ayoko dyan. Kabado ako eh. Yung train station eh. Kahit walang contract eh. O, tara. Damang pera pa rin. Oo eh. Malaki to eh. Kaso baka may kasabay. Yun lang. Sana... wala naman eh. Sana puro legendary bigyan sa akin. Sa baba ako. Mag-umpisa. Meron dun. Wait, shotgun. Eliminate all targets in the AO. Oh, grenade launcher. May bumaba dun. Nakita ko. Sa may Okay. tapat ng buy station. Uy, ano yun? Ano ba yun? What the heck? Tatlong bala lang sa akin. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Sorry. Para may kalaban ka dyan? Enemy UAV overhead. Hindi ako sanay maglaro kasi nahula Ay, naglo-loadout ka agad. May birthday kasi sa kapitbahay kaya ngayon. Inang yan. Ang bilis. Naka-loadout na kaagad. Bilis naman. Hindi, naglo-loadout na kaagad pala. Fight's kicking off. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Nakakuha siguro ng ano, puro orange box yun. Awit naman. They're RTB at this time. Tumaas na yun. Uy. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Warm up pa lang kasi. Kaya wala pang tutok eh. If you lose, you're done here. Nakaka-open ko lang eh. Sort them out or capture the objective. Yung kalaban din yun. Bro, unahin mo na si Daily Flight ah. Nag-aabang ata siya eh. Ito pala supplier ano. Ay kaso. Lulot ako dito. May tropa ba dito? Oo, ata doon. Meron ba? Sa dulo. Meron nga, meron. Piling ko nga dito sa dulo. Eh, may tao pala doon, FS. Dito friend, sa promenade. Dito? May tao dyan, Lodge. Meron. Okay, punta lang ako dyan sa buy station. Uy! Tapos pakuha na lang din yung supplieran. Para may deploy ko siya no daily. Iba naglalaro sa account Spoonik no? Si Spoonik? Hindi ko alam pangalan. Spoonik, oh. Parang babae, hindi ko alam. Childish boy. Pagalitan ka na. Hindi, magkalaro ko ba kanina eh. Ay, kalaro ka. Sabi ko babae ka ba? Sabi niya, hindi bro.
Wala eh. Nung naglaro kami nun eh, BR kami, nakuha kami scab dito. Yung huling scab doon sa taas ng Ferris wheel. Hindi namin nakuha. Wala eh. Ayaw nila i-patch yun eh. Yung huling scab namin dito, nasa taas ng ano. Pwede na. Ferris Pwede wheel. na natin bilhin si ano. Iiwan nyo na lang yung 2K dyan sa ano. Hindi pa looted sa mga bus ha. Dito rin eh. Enemy UAV overhead. Mga buto, 0-0. Ay, siya na. Ano, malaki yung mga buto ko. Akala ko buto. Pag Ilocano. Pero pag Wait naman. pag Tagalog, Wala ba kayo dyan? meron. Uy! Ayop! Ayop naman! Sinundan ako ng mga nakanood ako. Wait naman. Ayun, may nasa taas na. Andun pa rin siya sa bahay niya, nakabakal na siya. Visit. Lumabas na. Kakamping yan. Dalawa na sila eh. Dalawa. Ang dami. Marami pala sila. Pag may sniper Nakaloadat rifle na yung oh. mga yan Nakaloadat na yun. Naglagay ng pera dyan. Sa kanan mo yung nakapatay. Iwanan ko na. Gusto nila yung ako. Kuha ko ng ibang contract. Nagtrapa. Ay! Diniploy niyo ako. Thank you po. Ano yun? Ang lakas naman ng baril man. Mabait ninyo. Binaril ka dun eh sa may loadout. Ito-aim ako ngayon Ano ba yan? May mga balgakad sa akin. Sabi dito. Dito men oh. Resto. Damn it. Hostile. Enemy UAV Meron din dito. Ano, nakakabahan ako. Doon ka muna bumagsak kay ano, kay Koy. Uy! Helicopter. Parang ano yan helicopter. Parang shady. Tamaan ka pa rin dito. Parang hacker yan Diyan lang sila sa harapan nyo men. Uy! Lakas ng ilaw. Hindi ko makita. Atras tayo. Enemy UAV overhead. Wait naman. Ayisip kayo. Huwag niyo nga muna ako i-deploy. Namahalas ako, ayop. Ayop na nga legat yan. Karnal Cake at RPG. Atras na ako. Ha? Huwag niyo ako bilhin. Ayop na laro ko. Atras na. Huwag niyo ako di-deploy Ayop. Gas is inbound. Trip ako ni activation. Change of armor. Enemy UAV overhead. Dalawang buhay na sa akin. Ayop naman. Sayang pera. Loaded sana tayo. Bago yung bahay na yan. Ngayon ko na nakita yan. Under construction. Ang ano. Hindi pa masyadong kabisado. Ano ba yung box? Ano pang kaya yun? Ay, yung pera pala si Kuya Koy. Koy. Making dito. Contact! Cancel my last. May loadout ako. Mukhang buhaya. Tawa tuloy ako bigla. Kung nakita ko LMG. Wala akong ibang maisip na ano.
Hindi ko maping yun. Disregard blast. Tao. Grabe, init ng singaw ng hangin ngayon. Ay, ba dyan ngayon? Ano, Oh, wala? jailbreak Ay, wag oh. muna ako di-deploy. Thank you. Sabi sa inyo, wag niyo ako di-deploy. Pakawatay kayo. Dali. Joke lang. Sayang plate. Pwede na load May out. kalaban pa yun sa lodo. May kalaban pa ata eh. Sabay na lang tayo sa gas. Dito tayo. Ay, may kalaban pala dyan. Andyan pa rin sila? Hayop. Shit. Kung naka-aimbot lang ako eh. Ay, thank you. Thank you, Activation. UAV na naman. Ang dami men, grabe shit. Sa ere pa lang ako, binabaril na ako. May bumaril na sa akin. Ano ba yan? Shotgun? Luna tayo mamaya. Pag may gamit. Trip mo ba ako, Activation? Sure. Wala nang kalaban dyan. Meron pa rin yata eh. Teka. Ay, may nag-UAV na ano ba yan? Nagkakamp eh. Oh shit. Anong galing yun? Ilan yan, ano, loads? Nandiyan siya. Sila ipihin. Isa lang pumusaan, men. What the? Squad yan. Lumusot lang sa pinto. May mga pera dyan. Punta ko dyan. Oo, naman yun. Luna tayo. Meron. Pasugod na. Ay, kalaban. Ano si Daily Flight? Naglalag ako. Grabe lag bro, sorry. Ayan. Grabe lag. Wala na. Wala na makapasok. Wala akong magagawa bro, sorry talaga. 6. Hayop na kuya ko, nag-download sa PC. Sabi ko, huwag mo naman download eh. Patigilin mo muna. Download Summertime Saga. Hindi, importante yung download Summertime Saga eh. Paborito niya yun. Ito muna. Ito, bad boy. May kalaban pa. Patay lahat eh. Kalaban pa? 10 kills. Lapas ka na dyan. Wait naman. Punta ka sa mga ano, lumber. Sa mga woods. Ayan. Wait, may kotse. Uy, wag dyan. Wag dyan, open. Pera. Kailangan ko deploy si Nice, ano. yan. Dalawa na lang, men. Ay, lilipat pa. Sa kaliwa mo siguro. Koy, inayo. May scam dito pala oh. Nice, isa na, isa pa. Yay! Clutch game! Highlight! May highlight ka na naman. 10 May kills. kalaban din dito. Wait oh. Naglalaban dito. Saan kaya makakyat dito? Ha! 200 ako. Sure ka na ba sa decision mo? Yes, sir. Sir, may nag-drop dito, hindi ko lang pinatulan eh. Nandito.
Shit. Iyak ka na lang. Kala ko may tao. Manahimik ka, punyeta ka, tapukin kita eh. Dadaan ka na lang, mag-iingay ka pa. Kalabot ba yun? Shit, man. Oh shit, sa kabila. Layo, 600 meters. Taking a wheel. Shit, man. Dalag pa ako. Hindi makapasok. Go, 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 go! Stay dito pala. Slow! Dalawa agad, no? Magigilit siya ako. Ayop, Ham. Ayun, sakto! Glitch na yan. Lagot kayo sa akin. Teka, baka may tao. Magigilit siya, kasama ka? Sabi mo, kasama ka. Ay, yung threat ko. Set. Nandiyan na sa may buy station. Bibili sila. Bibili. Bibili? Oo, bibili. Down. Sa ilalim na ako ng mapa, bro. Bro, yung gata. Location upgrade here. Ako na lang kukuha. Nagigis ka niyan. Tsaka ka kotse. Hindi ako makakalabas dito. Baka naman. Kotse lang, oh. Uy, shit. Wait, hindi ako makalabas. Sige, bilahan niyo yung threat ko. Hindi naman nila ako makakalap. Nasa right. Enemy UAV overhead. Ito yung kalaban, oh. Tangin na yan. Nakaglitch. Nakaglitch yan? Yung tumatama sa akin? Safe ako dito. Kill 1. Paano din makapunta? Punta ka kita, Jer. Oh, safe ako dito. Kill 2. Ayop na glitch to, ang ganda. Nakalabas ka na? Uy, nandito na sa amin yan. Dito na sa amin. Baka naman, gusto niyo mag-re. Sabi niya, he's on the ground. Sabi niya, oh yeah, he's on the ground. Fucking cheater. Uy, tulong! Kuha kayong kotse naman, oh! Tulong! Baka gusto niyo tumulong. Hindi ako makakalabas dito. Paano ka namin nilalabas? Bro, baka na. Paano ba Kuha yan? kayong kotse, please. Tayo pala. Kotse? Pre. Ito pa, may isa pang parating, oh. Nakupal, oh. Okay, bro, GG. Labas ka na. Ay, bro, kunin niyo itong pera ko. Kunin niyo to. Saan? Ay, wala, hindi kaya. Wala, ayop naman, patay na ako. Sa bato tayo, bato. Wala. Hindi ka makuha. Ay, gago, dingkit. Baka matay na ako. Woohoo! Sabi niya, fucking cheater. He's on the ground.
Deploy nyo muna si ano si Daily Flight bago ako. Sabi ko na nga ba, tama lang na nag-glitch ako eh. Sabi niyo pa nga eh, fucking cheater, man. May gas mask na pala ako. Ay, nabasag ko. Sa gitna yun. Mali pa yung nadampot mo ah. Yung sira na yung nadampot. Ano bro, abot kaya wala di abot. Open. Galit na yung kalaban eh. Ano kasi pagkababa ko doon, nakita ko nag-loadout sila, tapos 3 sila doon. Nag-start pa ka sila eh. Hindi nila, ay bigyan mo yung pera mo kay Ikoy. Ay. Mamaya na. Malayo deploy yan, gitnang-gitna. Talang, open na open. Pucha. Ganda ng PKM, grabe. Siguro mababa na account ko sa kaka-glitch, no? PKM to, gamit ko diba? Hindi, M60 yan. Halos kaparehas lang eh. Oo nga eh, AR set nga lang na iba. Ayaw niya mag-load up. Risky kasi masyado eh. Wala na eh. Sabay na lang kayo sa gas, no? Sabay kami ano. Sabay kayo mamatay. Pwede rin push left, di ba? Pero hindi namin matadaanan eh. Sabay kayo labas, dali. Sabay kayo Parang makulat. hindi masyadong ano. Hard left na. Go, go, go. Go, go, Power Rangers. Makamatay si Koy Koy. Go, go, Power Rangers. Power Rangers. Go, Hey, go, uy, Power uy, uy. Rangers. PNLMG. Bagong blueprint. Mukhang buhaya. Uy! Talabong, patay ka na. Nagdala ka Sana wala, hindi nakaload Or ako. ako yun. Nakalawang bundok ko dito. Dito. Meron dito, green mark. Oh, may loadout dito. Check mo yung loot na yan. Check mo yung loot. Baka mamaya loadout. Oo nga, loadout nga. Check mo yung loot. Yo. Yan. Ganda oh. Reload mo yung ano mo. AMAX mo. Wala na, walang bala. 45 rounds ata yan. Ah, wala. 30 rounds lang talaga. Isang round na lang. Parang kanina lang yan. Parang kanina. Kaya niyan. Kaya niyan, promise. Sa kanan nyo ata meron, no? Kanan? Takbo. Sa kanan? Hindi ko lang sure. Kasi parang may nakita akong gumano. Ayun, wala na. Sa akin ba to? Ano ba tong isa? Doon ka rin sa damo. Doon ka rin sa damo. Para hindi ka kita. Yan. Power Rangers. Sa damo ka Kunti lang yung damo, ano? Oo nga eh. Dito yung nagbabarilan, no? Green mark. Magpiping na lang kami ni ano, ni Yeah, Daily Flight sige, para sige. makita nyo. Kami na tagapin. Doon pa rin sila sa blue mark. Nakatingin Blue ako mark sa pa rin left sila. side. Sige. Parang mabilis mo ubos ng tao, no? Aggressive sila eh. Oo nga eh. Or baka Kami, naman may cheater lang. tago-tago lang. Hindi naman cheater talaga. Magiglitch nga lang ako mamaya. Pakita niyo Ano ulo niya. ginagawa mo? Ulo ng buto. 2B2 yun yan, no? Sige, galaw na kayo. Lipat kayo dito sa kabilang damo. Left side tayo siguro, ano? Sa malaking. Sana kuha nyo. Ay, ayun. Lapit na sa inyo. Abangan nyo pa. 2B1, no? O yan, 2B2 na. 2B2. Saan yung kalaban natin? Nobody. Hindi ko alam eh. Wait lang, wala. Baka nandito, sa likod ng mga
Okay, hindi namin sure. Okay, isang Huwag lang kayo direction. masyado magalaw. Oo. Mag-keep kayo niyan. Sige, saan naman sila dyan? Wala akong makita dito. Sana manalo. Uy! Yun o. Left side. Kaya patay ka. Left side? Hawakan mo yung RAM 7 mo. Mas maganda pang hipfire yan. Kam sa amin ba to? Oo. Yun. Oh, tana, nag-switch tuloy ako. Food. Nandito na sa ano, pwesto ko. Dalawa. Sayang. Sayang, oh. Pinag-switch pa kasi ako ni Sleepyhead. Oh! Ayos siya! Ayos siya! Saan ka napunta bigla? Joke lang, joke lang. Naglag ako, men. Naglag ka ba? Say. Oo, men. Buti nga na-down ko pa isa eh. Ay, sayang. Hindi ka nagsusayang. Ako nag-switch ako ng baril. Nagpalit ng baril. Sayang. Hindi ka mo ko nakasarapan sa cheese. Parang masyado maasim. Yung iba. Kala ko chicken na ulit. Lapit na. Second na yun eh. Lapit na. Konting kuskus pa. Kuskus. Yung isang round na lang yung mga bala ko eh. Kanina. Not bad for a warm-up ah. Hindi ko pa naiputok. Second yung warm-up ko ah. Ayos. Sabi ko sa inyo, kuha muna kayo kotse bago kayo umalis eh. Naiwan tuloy ako. Bakit hindi ka makalabas doon? Hindi. Pag nakahulog ka na sa mapa, hindi ka na pwede makakyat kasi hindi ba yung sahig. Sige. Kaya nga kailangan may kotse akong sasakyan. Para makaano ka. Paano mo makakuha yung sasakyan? Sabi niya, dali niyo sa akin. Drive kayo sa akin, tapos sasakay lang ako sa loob. Sabi ng isa, oh yeah, he's in the floor. Tapos isa napatay ko pa, he's fucking cheating! Wala eh, ano rin dun sa ano eh. Wala, yeah. Maraming kalaban din eh. Get yourself the proper warm-up. We'll be deploying soon. Inyo? May last game mo sa inyo? Or wala? Last game ka? Sige, sige. Oh, yan na naman. AFK ka, sabi mo, cheater ako. What the fuck, man? Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Lalag kayo, men. Opo. Nice lang sa akin din. Lalag. Pwede tayo Pili na kayo dito. palit ng server. Pwede rin.
Sino Kaso last game na mag-host? si Daily ata eh. Get to the safe zone. Next game. Si ano na lang ata, si Koy Koy. Sige. Si Koy Koy lang ata dilag eh. Naglalag ako eh. Pakaya na. Ayan. Walang matitira dito, promise. Ito pala ko. Wait, down na isa eh. Wait naman. Ayok. Your team has essentially Ay! If you survive, you earn your freedom. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. If you lose, you're done. Easy gulag. Ay, gagi, layo ko. Okay, dito na dinrap ko ah. Sheesh! Wait lang, baby ko. Maganda yung napuntahan ko eh. Medyo ligtas. Ito ka bro, kunin mo. Ikaw na tumapos. Dabang tao dyan, walang tao. Alam, maglulot lang ako ngayon. Kayo na tumapos sa scam. Deploy nyo na rin si ano, idol ko. Ilulot ko lang itong banda likod dito. Oh shit. Deploy nyo muna siya bago nyo tapusin. Ako na magdi-deploy. Wait lang, huwag nyo muna tapusin. Wag muna. Hindi ko nakita by station eh. Wait lang deploy ko lang siya. Ayan, bili na. Nice one! Thank you. Hingi ka na ng extra plates kay sa kanila. Ayan, naka-sell sa inyo na. Ang pera. Ilulot ko lang yung... Wala eh, pagkatingin ko dito, kung may scab eh, wala namang tao dito. Eh di... easy... Everything is free. May parating? Loadout tayo. Loadout na... Paano yung munitions? Ano na lang na... Oh, meron sa akin. Grabe. Tangin lang yan. Tara, loadout mo na. Yun yung galing gulag yun eh. Alam ko. Sige, wala magagawa yan. Naka-loadout na tayo. Ay, isang... Patay, tatlo nga. Tatlo. Okay. Kaya pera na. Wait lang. Bili kayo yung munitions. Ano bibili ng bala? Ako na. Stand by for coordinates. Does anyone want this? Vendor here if you need equipment. Tara, push natin. May extra UAV pa ako sa akin ah. 4 na sila men. Sabi niya pag wala na UAV ah. Nakanan kami ah. Sige. Flank na yan. Dito na. Ping nyo men, kung saan yung bahay. Gagi! Paano ko nakita nun? Hayop na yan. Cheater yan. Ba't patay kayong dalawa na ano? Wala, di niya ako kita baka labas yung pinto. Tumutok sa akin. Tago ako man. Dito.
Bakay ka, cheater ka. Kupal ka, ha? Ah, cheat. Cheater pa. Cheat ano? Cheat pa? Cheat pa? Ano? Cheat pa? Ano? Cheat pa? Oh, sprayan lang ito. Rock on! Rock on! Saan yan, Lods? Uy! Basag, basag. Ito pa, meron pa dito. Nagre-revive. Wala ka itong re-revive. Nice one! Nasa likod pa, man. Uy! Sayang. Wait. Putang ina nun. Tara, back na natin. So, magpalit ba tayo ng ano? Ay, may ano pa? Gulag pa? Gusto niyo palit? Naglalag kayo? Oh. Ikaw ano? I-host ka na lang, tas Sige, yan naman po party leader, di ba? Sige. Saan na sila? Sino ba? Ako na lang ba host? Yo. Oh, sige. Pwede. So, sabi mo, ha? Sabi mo yan, ha? Pwede. Wala akong magagawa pag nag-away yan. GG na raw si ano? Deberage. Sino? Deberage. Sino yan? Si ano? Si Daily Flight pala. Daily. Oo. Si Koy, saan na? Dito. Si Koy nawala. Dito na. Dito. Ay, andito. Ay, Kurt, sorry, Mervin. hindi ko nakita. Sige, Lods. Si Kaya yung idol ko. Sige, Lods, Deberage. GG. Lakas yan. Wait lang, searching for... ulit. Searching for a match lang eh. Yan. Thank you. Buhat. Ako rin, papabuhat lang. Gumana si Kuya Kart na lang party leader ha. Kasi medyo ano rin eh, yung connection eh. Saan? Hindi sabi ko, baka i-switch ko sa'yo yung pagka-party host kasi baka ano eh, malag rin kasi yung ano ko eh, yung net ko.
ka ba ngayon? Live ka ngayon? Oo. Kuya Ay, hindi. Hindi. Okay. Ano magaling gumamit ng RPG? Oh. Ito ata yung Time for the real thing. Oo nga. Pwede ba tayo lumayo sa kalaban? Long ano tayo, sana tayo? Long drop sana. Pwede. Okay lang kayo. Long drop sana. Outside the circle? Sige, no. Maybe we can go here. Kung agree lang kayo. Medyo malayo eh. Gas, get to the safe zone. Contact! Di ata ako abot bro. Mag-chopper ka kaya sa sakyan. Baka di nga ako umabot sa chopper kasi ito, nagsusunod sa likod kong tatlo. Tatlo? Oo. Galit nga eh. Inabro ko isa nilang kakampi, di alam mo na. Revenge is revenge. Ito, may sasakyan dito. O, di ba? Inaabol talaga ako po pala to. Pag-truck ka. Cancel siya bigla. Kunin ko lang yung chopper. Chapa. May scab dito sa military. Kaya, anong plano nyo? Cancel? Saan ba talaga tayo? Abort mission ba? Abort mission. Wala namang kalaban doon. Tara. May kalaban dito sa bahay na to. Does anyone need this? Kunin ko scab. Gamit na lang ba? Okay. Meron ba dyan? Ay, hindi. Meron dyan. Ito, nag-iisa lang, nag-iisa. Cancel na tayo? Ayan, dito na kami. Sige, dyan ako yun. Dito muna ako sa taas. Mag-chill lang ako dito. Lulot lang ako. Uy, yan yun. Chill lang muna ako dito sa taas. Nabunti na tapos niya. Oh, shit. Lapit lang. Dalawa na yung threat mo Ingat ka lang, sabi ko lang. Coming na ako dyan. Lumayo. Naglulot lang ako. Yellow na ulit. Natakot. Legendary siya. Uy, Balabox. Alam niya malakas to. Sabi niya. Trust muna. Totoo naman Malakas pakiramdam ko parang malakas to. Hindi na. Nandyan na. Bumalik. Tangin ang hit. Masyadong mayabang. Sabi niya, change mind. Wala. Nag-change mind. Wala ka. Nasaan na? Pasunod sa akin. Pumasok? Pumasok. Dodot ako kaya. Sabit ako. Andito sila. New objective identified. Enemies in the area. Sila banda. Enemies in the area. Patay. Diyan pa. Patay kayong isa.
Patay ko yung dalawa. Ay, Uy. ito! Awit. Sorry. Pasigaw. Sorry. Nagulat lang ako eh. Patay niya? Ay, Bili kayo lang daw. Baka meron pa. Yung Ipatay 4K, mo. itabi niyo yung 4K. Dalawa yung napatay ko eh. Yung 4K, pakitabi na lang kuya. Sana lang natira. Loadot na kayo. May bahala ako dun eh, Silicon. Walang buy station Sa dito. bangkay ko. At isili ka sa akong chopper oh. Ayun, pabalik ata dyan, pabalik ata. Ay, wala bang buy station dyan kuya Kurt? Ayun oh, sa likod. I'll drive. Power na naman. Nakahila dito. Nakahila. Wait! Ano ba yan? Oo, sakto yung 4K. Diba? Sabi Wala ka sa'yo pa. eh. Hindi pa pwedeng bilhin. Activation! Betlog ka! Pinaka-chopper! Activation! Nakuha niyo yung munition? Nakuha niyo? Oo. Ito. Gusto nyo ba? Very good. Wait for me. Sige, pa-drop na. PKM lang malakas. Wala, A-Max pa ako eh. Dalawang chopper. PKM lang sapat na. Dalawa. Kaya sa mga naka-chopper na to. Asan ba yung naka-recon? May dalawa sa likod? Ganyan yung mga naka-chopper. Ano yung green mark na to kuya? Anong meron dito? Wala. Nagre-recon doon? O may nagbuhay doon? Bro, ay wala. May nagre-recon. May extra plates kayo. May recon dyan, man. Meron. Men, may extra plates kayo. Extra plate. Meron. Saan tayo? Sa scavenger? Armored ano to? Ay, nahulog ako. Pengi plate sa sa satchel. Meron dito. Ay, nasaan? Satchel. Satchel. Sorry. Ay, UAV. Sakto. Kailangan natin UAV. Just snipe. Meron dito sa pinaglanan. Ay, Okay, coming now. Saan sniper? Nag-snipe sila. Doon, nandun. Ito. may tower. Copper. Ayun na, ito. Ayun. Objective is to eliminate the bounty target. Push na lang natin yung bounty, bro. Kasi taas sila ng building eh. Ayun, dito sa taas ng bundok eh. Tara, sama kayo sa akin. Sila. Oo nga eh. Load out na nila. I'll drive. Oh. Uy. Pause muna. Siya mag-ghost mo ulit. Pwede. Sige, ghost muna kayo. Ay, Gawin naman chopper dito, 3. Addict tong kalaban natin, bro. May ano to, may tumpa. Addict sa chopper. ay, naiwan. Ay, meron pala. Tulong. Tumugod ka na. Sino hindi nag-load out? Bad idea. Nakaload at yung mga yan. Bad idea. Hindi.
Sino yung hindi nag-loadout na? Sumabit ako. Ako, di ba ako nag-loadout? Okay. Yan yung mga dito kalaban, no? Mga naka-chopper lang. Kami adik. Dasag pa eh. Adik. I'm a ghost. You're gonna get ghost. Wow. Pain lang yan bro. Ayun yung kalaban, no? Ayop. May nag-recon. Sila yung nag-recon. Bro, open yung recon, oh. Wala kasi RPG, sayang. Recon lang na recon yun. Sige, hayaan natin sila. Pero sige, distract natin. Di pa ako ghosted kaya kita nila ako. Magkata sila mag-recon, takbo na sila. Diba? Duwag eh. Wala ako ghost. Malis Pusi. Matakbo lang. Enemy helo. Pakot kalaban natin, ano ba yan? Ammunition box ako dito. Sige, wag muna. Wala naman sayang na bala eh. Pa-cover bro, kukuha lang ako. Baka may tao eh. Meron isang loadout dyan dito. Teka, saan ba yun? May RPG ako dyan eh, iniwan ko eh. May isang loadout dyan na. Patay kang adik ka. Kuha ka loadout, tag-iisa ka. Dito. Hit na yung circle. Hindi pa. Saan yung kalaban? Nawala. Taking sa likod. Lagay self-press, May men. Oo nga pala. May napatay ako isa dito. Dami ko palang pera. Sayang pera, men. Bili kayo self-press. Tapos UAV. Ano papansin? Kasi yung paborito mong baril, yung mukhang buhaya eh. Pinalamjit. Mukha pa ng buhaya yun. Parang hindi ko na-notice. May sabi na kayo? Dami pera. Kalatang pera oh. Kalatang pera oh. Ayaw nyo, akin na lang. Sana totoo. UAV, bili kayo. Sinong walang Sino walang selfie? Walang bit-bit. Jersey Robin. Ako wala akong bit-bit. Wala akong bit-bit yan. Kompleto na. May gas mask na ako. Self-press. Ayun! Ay, wala akong gas mask. Bili akong... Ay, sino magga-gas mask? Ayan. Sige, mamaya na ako. Pag may ano na. May namatay. Pag may namatay. Nasa pa naman tayo. Patay kayo ng may gas mask. Na-attract dito, men. Na-attract dito. Inbound. Napatay ko lang yung naka-gas mask dito. Kumukuha ng logo. Hindi ko alam. Kunin ko isang UAV. May UAV dito. Meron na ako eh. Pero kung wala, ipop ko na tong isa. Kunin ko yan. Pop nyo muna yung isa. Para ano. Sige. Bro, kalap sila bro. Meron ba sa kabila bro? Sa kabilang side oh. Kukuha na logo to bro. Lutang yan ko pala yan. Yan yung babalik sa loot niya. Yung napatay ko. Yung napatay ko kanina. Wala yan. Papalapit na dito. Yan yung loadout natin, men. Wala yan. Sige. Biyahan nyo na siya. Bakit? Oo. Kasi yun yung pinatay ko kanina eh. Patay na naman. Ito yung loot niya kanina. Itong RAM 7 oh. Pinatay ko siya dito Parehas bang kayo? Sabi ni Hammer, may slot pa. Sabihin ko wala.
Damascus na kasi ito eh. Tapos nung nag-Damascus na, naging commander na. Kaya iniwan ko. Pop ko yung UAV ko ah. Sige, sige. Ay, doon pala yung bounty natin. Ayaw. Tayo, nakatayop yan. Tayo, ipinipit. Nag-iisa lang. Uy, sino yan? Hindi ko alam. Kalaban ba? Uy, ang dami. Ang dami bro. Meron pa pakyat dito. Gatekeep na meron. Ay, hindi. Kalaban na ano na yun eh. Gumagapang lang ako. Oo, kalaban nga. Nila? Oh, Bro, ano meron sa patay? buy station. Ay, naglipat. Ay, nag-ano na pala. Nagpalit lang ang kotse. Recon tayo. Push ba natin? Nagbuha ba ata sa UAV? bahay? Bro, Okay, kompleto. UAV. Kailangan kompleto. Bro, UAV. Wala na. Meron pa ba? Oh, Meron pa ako. wala. Sino ba may UAV? Sabak na lang. Ayun! Truck ah, may truck. Ayan na. Thanks you. Yung ano. Truck ah, truck. Bibili yata sa buy station. Yung mga tumatakbo, men. Ay, hindi. Wala akong visual. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for Dito sa akin. Nasaan banda? Lag ako. May jet nandun na bigla. Baba. Bigla na lumanabas. Naku rin bro, naglalag rin ako. Muntik lang ako mapatay na akong binabal ko kanina eh. Ingatan. Ito. Ay, hindi. Ito pala yan. Ingatan, nandyan yan sa baba yan. May orange pin. Ops, nakita ako. Nice, Yan nice. yata yan. Pinoy! Gas ah. Eto, gas mask bro. Sabi niya. Tae! Hindi tae. Kunin ko na lang. Ay, wow, 5 kills ako. Hahaha. Nice oh. Di ko nakikita. Ayun guys. Tara. Ang gamit mo, PKM. PKM tsaka back 10. Ganda ng combo na to. May gas mask pa dito. Wala eh. Na-nerf kasi yung BPSH eh. Pangat tuloy. Sayang, natin teka, yun. kunin ko yung... Kaya ko pa bang kunin tong gas mask. Kailangan natin Kaya pa. iwab. Lapit lang. Lahat ba tayo ghosted? Hindi, hintayin muna natin si Koy. Pag... Sige. Hindi tinanong Sino ko yung nagbuhay? ghosted lahat. Kayo na ba nagbuhay? Hindi, wala pa. May Saan? nagbuhay dito. Kalaban nga. Gatekeep natin. Ipatay na Papasok rin yun, yan sa magbuhay na server yun. bro, promise. Ayun na. Bro, down. Awit naman, di pa akong finish. Mamatay ka na sa gas, kupal ka. Paano, di ka na mabuhay. Matay ka na sa gas. Enemies in the area. Galit ka kalaban ah. Nine! Fuck! Fuck! Balik ako sa loadout nung kanina. Sige. Meron dyan sa kung pinagawa na natin loadout. Maraming gamit dyan. Kunin mo na lang. Wala na kwenta yung ano ngayon no. Ay, may nag-drop ata. Narinig ko parachute. Saan ba yun? Sa'yo ba yun? May ano rin dyan bro. Kailangan... Daming space pa baril dito. yan. Oo nga eh. Hindi, kailangan natin galaw dito. Moving up. Ikutan na tayo sa likod ng pader. Cancel my lap. Wala kasi pag sumasara yung gas, takot yung kalaban kaya nagpapaiwan ako sa gas eh bago ako sila. Ay, pwede na tayong bumili ng UAV pala. Saan tayo bibili? Sa likod. I don't know, kay Blue, kay Zero. Ay, kayo na lang kayo Sana, bumili. bili ako ng... I-drop nyo na lang yung pera. Ata, Zero. Ayun. Punta ko di ako bababa. Sino nag-recon? Pag-i-cover na lang pag ano.
Baka naman. Joke lang. Pop up na rin. Pop up na rin, Gear Zero. Ops, may kalaban dito. Ah, meron dito sa likod. Nakuha niya yung pera sa ano? Ayan na yan. Papunta dyan. This is loader 2-0. Stop. Ayan na. Patayan na! Doon. Nandito. Yung basag. Pasok ba? Dito isa man. Sa loob yung isa nila. Dalawa yung kanina eh. Paubos bala ko ah. Kulit talaga ni Diyan pa Hammer. yung isa? Sa Ay, matakas yata. gana pa kaya itong bounty bro? Wala na ata ito na. Consolation pressure na. Taas yan. Taas. Patay na. Patay na pala eh. Nice one! Hindi ako UAV ulit. Takas talaga. Ay, naka-FAL si ano. Oo nga bro, UAV ulit. Supply box ready for pickup. Wala lang, trip ko lang mag-scab ah. Sige, para may Tahan, pera tahan. para sa UAV. Ako, nakabili na ng UAV na mamaya. Oh, kasi may... Ay, dami dito. Ay, napop ko na. Kinap ko na yun. Sige. Ay bro! Dito sa likod bro! Oh shit. Mali tayo. Dito sa likod natin oh, bro. So- Push natin muna to bago yung scab. Push natin to. It won't take a time. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ikunin na tong isa, tapos put na yun. Sige. Ayan, tara. Aray ko, binabarila ako. Wait lang. Gas ha, may ano tayo. Mark mo, sa violet pa rin ba siya? Wala na. Ayun, Sabi, dami nila. Isa. at marami yan. Plate up lang ako. Wala silang cover. Hina talaga ng ano, aim. Uy! Tanginang yan. Meron pa pala doon. Asan na? Putik, may nakatingin sa akin. Wait. Palat pala sila. Ay, ito na. Ito. Uy! Ay, wala na, patay na. Ang ina kasi. Sabay mo men, right mo. Right. Yan, sa likod. Sa likod mo, ano? Hindi ka rin niya nakita eh. Nung una eh. Puro kayo likod. Sayang. Akala ko nasa kabilang pader sila lahat. Sabi ni Kuya Kurt. Kaya Sabi tayong niya, leader. sabi ni Hammer. Hammer. Sabi niya, may slot pa, sabi ko wala. Sabi niya, Michael ka ba? Sabi ko, oo. Sabi niya, kick ka isa. Sabi Play niya. mo na. Sabi ko, sabi niya, ilan ba kayo? Sabi ko, 4. Sabi niya. Sabi Kick niya, ka isa. kasama mo si Kuya Kurt? Sabi ko, oo. Sabi niya, oo, kick ka ng week. Sabi niya. Sabi ko, Ako yun, batak lahat to. Hindi, sabi ko, batak to lahat eh. Ay, porket Damascus, malakas na eh. Meron Damascus, tanga pa rin eh. Ang ganda na score ko eh. Wait naman. Doon tayo nagkaipitan sa gas. 6 kills ako. Sheesh! Ganun ba kalakas ang 8 ba yan na yan? Mas malakas pa sa AMAX. Ngayon. Oo nga eh. Kwenta AMAX.
Wala na ang AMAX. Wala pa kasi ako eh. Minamax ko pa yung iba eh. Hindi ko magamit sa ano pag hindi max. Ah. Lagay ko sa ghost ko, hiramin magsama. Okay, okay lang. Ah, sige, sige. Talaga ng PKM ko. Sheesh! Gaghost ka agad ako. Magsa-psycho ba ako eh? They're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemies in the area. Uy, shit, muntik na mall controller. Muntik na ako maban. Enemy dropping into the AO. Enough practice. Time for the real thing. Sorry bro, napilitan talaga ako mag-push. Sorry talaga, sorry. Sorry. Pili na. Ay, alam ko na saan tayo. Sana walang kasabay. Pero... Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. kahit saan na kayo, dito lang ako. Closing on your position. Suggest you get moving. Does anyone want this? Diyan na lang. Kung marami dyan, yung pangalawa. Kung marami rin pangalawa, sa boneyard. Noted. Parang wala. Marami, oh. Ayos. Wala ba? Ah, ito. Meron dito sa side. May naka-chopper Sorry. na subukan tayo sa akin. Yun. May isa lang yata eh, no? Ako yung magka-cancel. Sa-cancel. Ay, meron. Ay, dalawa sila. Meron. Bro, lumayo ako sa inyo ah. Dulo, men. Lumayo na rin ako. Sige, din na Tatlo tayo. sila eh. Andito na ako sa isang step eh. May kuuwa, may imo. Dapat ibalik nila yung ano, World War na barrel sa ano, Battle Pass. Yan, perfect nag-work niya yung Cold War. Cold War na lang lagi. Dito na lang ako. Reload out ako mag-isa. Tama kayo dito. Load out tayo. Ammunition box ako ulit. Ah, okay. Nice. Ingat sa gas sa pagmamaya pala. Tayo natin. Kaya reserve lang natin itong sasakyan. Ay, malapit lang Layo tayo. niya. Enemy ba yan? Ah, hindi pala enemy yan. Pag namatay ako dito, wala magre-revive. Grabe layo ko. Saan ka ba? Dito. Nakuha pala natin yung ano? Ako. Dito. Wala eh. Pag natatakpan na ibang contract yung ano eh. Kaya ano.
Dinom ko eh, nakita ko. No choice eh. Libre na eh. Why not and ticket? Wala, makapag- Meron. Pwede na mag-loadout. Loadout tayo dito, men. Tara. Loadot Punta ka dito, kuha ka Bato ng nyo na lang. sasakyan. Dali nyo dito. Huwag na pala. Sige. Kaya na lang mag-loadout. Sige, kaya na lang mag-loadout ah. Kaya na lang. Mag-loadout rin ako eh. Tapusin ko na to scab ko. Ibato niya sa loob na circle. Sayang. Bilis si Kaya Kurt mag-mark ng scab. Ay wala, kukulangan tong pera ko ba? Diyan na lang tayo mag-loadout malapit sa circle. Sige. Dito. Baka kasi... dito. Sana ba Ay, kayo may kaso- kukuha? Yun. Wala bang enemy? Sasakyan, gusto niyo sumakay eh. Primary objective accomplished. All supply boxes down. Tara. Ay, tara, sakay tayo. Punta tayo kay BPN para... Sige, kahit wag na. Kaya kong mag-isa. Punta tayo sa blue. Ade, sa kay malapit. Sleepyhead. Sige. Kung kaya, oo. Kung kaya niyo po. Kung binabala kayo, auto bato nyo na kagalodo. Kasi sayang. Baka madambot sila. Sige. Taka. Doko yan Gusto nyo double loadout tayo? Pwede naman. May armor box kasi ako doon. Baka need nyo. Oo, need nyo nga. Basag kayo din. Tanga ng recoil ng sasakyan ha. Malakas ng recoil ng sasakyan. 10. May recoil pala yan. Legendary chest! Sige na. Igagi. O, double loadout. Easy goes. O, armor box to. Makabasag o. Oo, yan. Gusto lang sa akin. Mag-ghost ka agad kaya. Kaya Kurt, gusto mo ramin yung PKM ko. Sige. Ay, UAV bro. Pera bro. Ano ba yung PKM mo? Ito, Kuya Kurt. Yung PKM mo. Saan? Ito PK. Ito. Itong green na to. Kita mo to. UAV. Ito kunin mo. Kunin mo nga ulit ko. Ayan. Ito. Hindi mo nakuha. UAV ako. Bigat ha. UAV. Papak na lang. Yay! Kalinis. Nasa loob naman ng circle yung okay. Ayun, meron dito. Lahat ba nakakuha na loadout? O huwag mo na kukuha yung isa? Para Hindi ako kumuha pag may naman. pagka may namatay. Sure ka na? Be advised, UAV is bingo fuel. Abangan na lang natin yung mga papasok dito. Wala. Ang bilis naman ng UAV. Ang bilis ka mo mawala ng mga team. Check mo. Talaga si kagad ng tao. Mantayan niyo yung loot niya. Baka mamaya. Ayan! Tama-tama pa. Hindi kaya Kurt. Iisipin nila, nag-iisa lang siya. May gas mask dito. Para ba? Ba't naka ako? Kinuha ko Hindi, na. ghosted na ako eh. Pero hindi ko lang ghosted ka kinuha. na. Oo, hindi Yan. ko lang kinuha. Sige, goods yan. Heartbeat rin ha. Ay, pera pala. Koy, drop ko na lang oh. Bili ka na lang, UAV. Din drop ko na. Found some cash here. Enemy UAV. Friendly UAV overhead. Sabi ko, bili ka, wag mo ipap. Ito. Meron ako. Ayun pa. May isa pa ako. Ikaw na lang ang bumili. Sino may sniper? Ano ka sniper ako eh. Sino may sniper?
Ako. Wala ako. Hawak ni Kuya Kurt yung PKM mo. Gusto mo ito, Kuya Kurt? Ay, ando sa baba yung dalawa kong psycho. Di ko na akyat. Sayang yun. Nasa blue. Dual ka ba? Sa psycho Oo, mo? dual psycho. Saan na yun? Wait lang, akyat ko lang dyan. Iakyat ko lang dyan, wait lang. Para may psycho. Oh, may isa pa. Tatlo na. Kaso Pwede na akong kumuha. Naka 5 milliwatt to, Kuya. Ito, Kuya Kurt to. Oh. Yung alin? Saan ka? Ito, Alin? baril ko. Oh, psycho bo. 5 milliwatt yan. Hindi, okay lang. Ano ko eh. Isa lang ako para... Lipat ako sa kabila. Long range. damage. Okay. Saka long. Oo, mas maganda. Ano? Ikaw, anong gamit mo? Zero. Ha? Max 10 tsaka PKM. Bigay mo yung pera mo kay Koy. Bakit? Para Ay, ano? UAV. UAV ba? Dami natin UAV na sayang ah. Ito men. Unang kata. Ano bumili men? Pero pa UAV. O, ito yung ka-damage oh. Ito. Dalawang box yan, men. Abangan na lang natin. Tayo yung pag kumukuha na sila, may bala box ako. Pag kumukuha na sila loadout, tsaka tayo engage. Wala na talab UAV niya. Ano ka, Kuya Kurt? Ayun o, may nasa taas ah. Single shooter. Pasok. Takbo siya bigla. Ilaw din, dami. Isa lang ba yun? Dalawa ata. Apat. Eh, full squad man. Full squad. Great ako. May gas mask dito, libre. Sagot ko na. Ah, meron sa likod natin. May nasa ano ah. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. May tropa sa orange bill. Sa ano. Down. Hawak mo yung PKM ko? Oo. Haha, nice one. Meron dito. Enemies in the area. Meron din sa likod Ay, ni nakathrowing net Koy pala eh. ako. Patay na isa yun. Dalawa yan ah. Dalawa yun nandyan. Oo, dalawa kanina nag-pop eh. Tayo na isa. Oy. Asa yung gumagapang? Di ko nga alam Dito eh. yata sa taas oh. Ako UAV. Ayun. Magabang pa rin ata eh. Nasa taas men. May ibang kalaban sa taas. Tama ka ba? Ibang tao yun nasa taas ah. Patay siya. Tanga. Basag yun eh. Basag yung taas na yun. An enemy team is hunting you. Stay alert. Teka, ba't walang kill si Kuya Kurt? Bigyan nyo ah. Hindi, yung down hindi ko na revive eh. Na-revive kasi. May munitions ako. Hindi, may munitions pa dito. Ito pa pala oh, munitions. Importante Baka bahala pa nga yun manalo. eh. Oo. Hindi Napatay importante niyo ba kill. yung nag-drop? Yung nag-drop doon sa taas. Napatay niyo. Ito ba yun na bumabaril sa inyo kanina? May na-down ako dyan eh. Ayun, may Patay na yan. Patay na. UAV. Ay, dami natin pera. Kuya Kurt. May satchel pa dito sa taas. Oh, sleep Bili eh. tayo yung AV. Kayo na bumili. Itatabi ko Ka tayo naman ng bumili eh. kapatid. Sleepyhead. Selfie. Ayun. Bili kayo selfie. Ako hindi. Tatabi ko pera ko pang-deploy. Okay. Pan-deploy ng taas. Yep. Meron pa dito men. Meron na Tasa Superman. Tasa Super. Ay, naka-ATV. May kalaban pala yun. Ito ba natin? Ayun o. Single shooter. Contact. Ang kalaban, no? Kalaban, no? Target spotted. Ha! Hindi nila nakita. Stand by for coordinates. May sasakyan ha. Sige, biyahan nyo sila. Wala naman magagawa yan. Pinundo.
Baka umabot yan sila dito sa akin. Hindi sila makapwesto. Sa layo pala. Hindi pagkaibigan ako sa kalaban. Uy, naka-down si ano. Koy. May tropa dyan. Sino pinapatay? Sa'yo. Sino binabaril niya? Maganda pa rin ba? Maganda pa rin ba lads yung M16? Disregard last. Gamit ko eh. Mark? Asan niya, Mark? Ah, nandyan. Taas na super oh. Kalaban. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. DS dito man. Gusto niya. Battlefield. Ano yung DS? Ah bro, ano yung DS? Dead silence. Ah, okay. Iba kasi tawag namin dun eh. Daddy. Patay silensyo. Meron sa taas na ano ng superstore. Tapos meron din sa baba. Bali isang team. Body armor here. Ayusin natin yung pag-iikot sa Walang buy station dyan. Bili ako. Meron Ito ba, sa station, open. Dito sa kabilang side. Ito. Ito oh, sa kaliwa. Safe ba yan? Bili lang selfie. Ay, kaya ka pa rin nga extra pera. Bili na rin ako Ay, pa ng bibili ka para selfie. self, no? Bili ka para self mo na. Bili ka na muna, iyo. Hindi, bili ako UAB. Hindi, may UAP pa ako. Wala ka self eh. Sige, bili ka muna self mo. Hindi, okay lang. Sure ka ha, bibili ako UAB. O, ito na pera. Kulang ang 100. Mag-selfie na lang ako dito sa upuan ko. Sige. Selfie sa upuan. Ano yung minik na snipe? Layo. Di ko alam. Dami kong pera. Saan yung Tara kalaban? bro, ikot na tayo. Unahan Right natin lang sila. tayo, Ah, right tayo, lang. right? Tara. Let's go. Palitan ko na tong sniper ko. Gusto niyo palit? Enemy UAV overhead. I think I'll pass. Maliit na yung circle eh. Oo. Yan na. Pero pag ikaw si ano, Nagmumove na, one rush. nagmumove. Wala, bibili lang tong tanga na to. Wala naman magagawa to. Ay, wala, tuwatak mo na. Open na naman tong Bading. ano natin, ano. Tuwatak mo lang yung bading oh. Bading oh. Sa kanan tayo. Ang kanan, siguro. May cover tayo dyan eh. Wala eh. Parehas rin palang open. Sa kaliwa. Dalawang kalaban. Dami nila dun. Sa likod natin. Madami sila. Dami. Madami sila sa bundok. Oh, get keep natin. Sige, abangan ko na lang dito sabay. Sila. Diyan lang sa ano. Doon sila, nagpapatayan. So, Wala na ako yung ba? pa ako isa. Ayun ah, pabagsak ko. Ayun pala yun. Patay niya? Hindi pa. Friendly UAV overhead. Basag na yung Boosted rose na na iba. tumatakbo. Dose na. Ay, ito! Down. Ito pala! Hayop! Nakapikainin! Gaya-gaya. Nakapikain rin pala siya. Ba't napatama ka? Yun ah. Meron dito. Pumunta doon, tumakbo doon. Tumatakbo. Doon. Eh naman, nandito na yung isa atin ah. Ano? Nasa gilid nga kami naman. Ay, sa likod. Down na yan. Kaya naman i-git-tip yan. Pipitsugin lang yan, oh. Pwede yung bilhin sa ano. Oh shit. Ay. Wala tayo. Tay. Sayang.
Gaya ka pa ng lurot ah. PKM tsaka Lockten. Ayos kang kupal ka ah. Nagaya ka na nga lang, tanga ka pa. Bullets. Nagaya. Ay awit, ito yung PKM ko, mas maganda. Teamwork na ba yan? Lockten ko. Tara. Team wipe na bro, team Nakuha wipe na. natin. Nakuha natin ano mga ano nila, pera. Hindi. Walang nag-loot. Wait lang bro, kinukuha ko yung loot ko sa lagas eh. Abot Ay, yun. Ay, na-close na pala. Ayun. Nandun meron Ayun, din. may yung loot sa atin ko yun oh. Ay, ito. Iyan. No. Yung nandoon. Ito, hindi yan sa akin, meron ako doon. Ay, naka-PKM rin. Ayos ah. Nagsimula nga ako ng meta. Ayos ah. Mga gaya-gayang tanga. Hindi na pala nakukuha yung ano. Ay, nag-ghost sila. Ay, nandito man. Nag-ghost sila, men. Nag-ghost sila. Deadly tawid. Kita pa sila sa UAV kanina eh. Kaka-ghost Buti lang. walang nag-gatekeep sa atin dito eh, no? Oo nga. Pangit na, spot eh. Open to eh, oh. Oo. At least naka, Wala ba tayo maganda lugar dito? Kaya ano muna. At least nakaludo tayo. Ang tawag doon? Recon muna. Hindi na. Pero matatapos. Magkalakaban pa dito ah. Sige, para may ano, pera pa. Pwede. Naka-ghost yung kalaban natin. May munitions pa ako dito ah. Saan yun? Second floor? Baka pag inapos kayo sa bala. Objective updated. Secure that position. Layo. Malayo ba? Tambay muna, tuloy tambay. natin o, skip natin to. Hindi, ako lang Tambay, kukuha tara. para. Hindi. Sige. What? Yan natin Naririnig ko para may parachute po Baka ba? may mga campers na dyan, man. You know. Campers sa taas. High ground. Saan Meron yun? na. Dyan na. Oo, ito. Sino may sniper sa inyo men? Sino may sniper? Ako. Wala ako. Jojiro may sniper ka? Mhm. Patry nga men. Men, patry. Baka lucky shot ako. Ay, meron dito, naririnig ko. Kuya Jojiro. Ginagamit ko. Paano? Windows closing fast. Kaya Sige. gamit yan. Guguluhin ko lang sila. Wait lang. Bro, may kalaban sila. Sige, ito na. Ito. Gusto mo? Dugo yung ulo nila eh. Hindi. Ayaw mo na? Okay. Nagtatalsikan na yung dugo sa ulo nila eh. May babaril sa kanila iba. May kalabang nga sila eh. Oo nga eh. Sino ba yung sumama sa akin? Tutang ko lang. Wala na, Rico na. Iwanan ko na yung ano ko dito Ano skin ba gamit ko yung damo? Iwanan ko na yung sniper ko dito. Yung? Sige po. Pinalitan ko na. Late na rin ng circle eh. Ayun, may tao. Take the shot, diba? Isa lang ba yan? Isa lang? Marami to. Open sa kanan Hintay mo muna natin. ka. Sige, oo nga eh. Open. Ito lang ako sa may ano. Meron na dito sa akin. Ayan. Sige, engage ka na. Nice! Team wipe. Meron pa ba? Ayun, Nice, team lang. nice, Wala, nice. team wipe Sa na. akin. Uy, meron pa. May sniper sa kabilang side sa kanan. Dito may kalaban rin ah. Sa taas rin may Ayun, kalaban. sniper nga. Sa may bahay. Second floor. Dito ah. Dito. Orange pin. Ayun, napatay ko. Sila yung makakalaban natin. Tadta rin natin. Ay, iniwan mo nga pala sniper mo. Sayang bro. Iiwan ko na. Eh, teka, yung baka pinatay nila dito may sniper. Nandito yung nag-i-snipe oh. Nakain na rin ng gas. Sa orange pin. Sige, copy. Gas inbound. Wala naman magagawa eh. Sige. Saan na napatay ni Koy Koy?
Baka may sniper. Yung Dito. napatay ni Koy Koy, yung saan? Shotgun Ay, shells meron here. pang nagsaside sa ano. Rifle here. Body armor here. Wala rin. Enemies in the area. Affirmative. Kaya kahit sniper yan. Ay, parang monolithic. Ay, kanan na tayo. Bago sa Marengas, kanan na tayo. Kanan ba o left? Meron, kanan, meron sa kanan. bahay eh. Mabilis yung gas yan dyan sa right ah. Sige, sige. No problem. Kasi mas Sige, marami send mga kuberan. Mas marami Sige, mga sige, kuberan sige. sa kanan eh. Tol, may ibang team rin. Yun nga eh, yung, yung galing sa orange yun eh. Wait, ang dami. Makita? Sila kanina yung nag-ghost. Sila yung nasa orange na ano, bahay. Akit yan dito. Kailangan na rin natin yung... Kaliwa tayo siguro. Oo, kaliwa na. Tara, tara. Basag ko na isa. Oy. Nag-ghost mo. Lagpas. Oh shit. Oy, nahulog ako. Sila. Kaya kahit takbo na kaya kahit. Kaya, kaya. Sige lang, sige lang. Tuloy, tuloy, tuloy. Oy, open ako. Ikot ka dito. Sa isang ganito. Ay! Dali. Wala bang gulag? Di ba may gulag pa? Wala na. Disabled na. Wait. Ayaw nga pala, nakakainis. disabled na nga pala. Kanina, second, ganyan, fourth. 5 kanina. Ano dito? Ay, Easy dito ka ka na? na? Yes sir, giginawin. Kailan sige. Yeah. Sige. Kanina ba nag-aabang si Martin? Sige man. Good game, good game. Sige. Next time ulit. Thank you bro. Thank you bro. Sige Sige, man. bukas ulit, Lods. Sige, sige. Sige man. Sige. Bye-bye. Last game na rin ako. Invite ko lang si Martelio. Si Hammer. Tara na, bago isip si ano. Ikaw ang ano? Palaratan nito. Sabihin nyo pag may kasama Kailangan kayong... ni Hammer eh. Sabihin nyo kung pag may kasama kayong Sige. dalawa eh. Kung ano eh. Palitan na lang ako. Sige kuya, pwede ka. Invite ka rin isa pa. Hindi, magla-last game na siya eh, di ba? Oo, last game Oo, ako. Pero ba't dalawa? Isa muna ah. Ayun! Si Ayan. Hammer! Kanina pa Ano ba? Ano, Jorgiro? River to ano? BR? Kahit PR, ano. syempre. BR. Sige. Ano ba si ano? Ang ganda ng first game tsaka second game natin. Isa second, tapos isa fourth. Ay, nakadalawang game pa lang 50 yata yung ano, pangalawa ako eh. to, si Michael to. Nakadalawang game pa lang tayo, no? Nakasama niyo ako, dalawang game pa lang. Dalawa pa lang. So, Kuya Ba't pa- Kuya Kurt, long time no see. Oo nga eh. Marami kang kalaro si Hammer eh. Hammer, mga 3 weeks, pag nabigay na sa akin yung cellphone, condemn na tayo. Okay. Hindi, Lagi naman tayo ano? Di tayo nananalo, laging second place. sasabay ako kay Kuya Kurt sa ano, sa rank. Para ano. Kasi di ata siya nagko-condemn eh. Tira. Ang lalaro Condemn ko ako kasi kahapon. ang lalaro ko kasi ML tsaka PUBG. PUBG MOBA. Oo. Hindi naman laos yun eh. Ganda-ganda nun eh. Buhat na buhat. Ay, gusto Lama niya kay- ano mag-glitch. Glitch Kuya, tayo, mag-troll tayo sa ano, sa... Kanina nga eh. Tanawin mo si ano, si Jorgiro. Tanawin mo yung napatay ko kanina Troll sa tayo sa stadium. stadium. Glitch. Bang Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy
ko na kung paano lumabas sa stadium gate. Kailangan ng kotse. Hindi, kahit walang kotse, alam ko na. Tinuruan ako ni ng kaibigan ko. Ano, di ba Jorgiro kanina, naka-glitch ako, sabi ng kalaban, what the fuck? Kasi ako napatay. Sabi niya, oh yeah, you're right, he's, Ay, naglalag ah. Tapos isa ko pa napatay. He's fucking Tara, happy. glitch tayo. Hello? Tara, glitch tayo. Sige, di ko Glitch ba alam. tayo? Glitch tayo, doon tayo drop. Alam ko na paano lumabas. Oh, long shot, let's go! Oh my god, long shot! Oh my god, long shot ko pa yun, lumatalon siya. Oh my god, okay, wag. Okay, GG. Sige, okay lang ang celebrate. Alam ko na kung paano lumabas kahit walang sasakyan. Ako nga naka-noscope ako mid-air eh, lander. Tara, Kakadrop lang namin. Glitch tayo. Alam ko na paano lumabas kahit walang sasakyan. Pag Alam ko tinanong na. ni Activision, sino nagsimula, ikaw sisisihin namin ah. Pag sinabi ni Activision ah, saan Kailangan, yun natutunan itong glitch na to, sabihin namin kay Hammer. Sige. I don't care dyan. Kami ni Kuya Kart, nag-lander kami eh. May pinag-gripan kami dyan eh. Tara, mag-troll tayo. Di ba dito? Tara. Alam ko na paano lumabas. Dinuruan ako ng kaibigan ko. Kahit walang Ako sasakyan, kanina turuan ko ka na. namatay ako sa gas, di ako makalabas Yan ba? kanina. Ano to, glitch tayo. Wala pa tayo loot eh. Pwede naman lumabas. Oh, pero loot muna tayo bro. Kaya bago tayo makamatay. Maganda sana yung kung gitna ng circle eh, no? Maganda sana eh. Pag-tripan natin. Report tayo ng kalaban yan. Ay, Report Slipid. tayo. Sunod ka sa akin, Slipid. Sunod ka sa akin. Napapahit ako sa'yo. Paano lumabas? Wait lang. Papasok na. Wait lang, maglulot lang ako bro kasi wala tayong defense oh. Pag Okay, namatay oh, di... Mag-glitch muna ako. Napapahit ako paano lumabas. Glitch ka lang na mag-glitch. Tawanan kita pag na-inactivity ka dun. There's an enemy team hunting. Ay, tama-tama. May tago ka. Pag most wanted kasi malalive. Pag most wanted kasi malalive ping ka nila eh. Makikita ka nila. Kaya mas maganda yung ano. Nakalimutan ko mag-glitch. Nakalimutan ko Nakuha paano, agad, ano. Alam ko na kung paano, kaso nakalimutan ko lang kung paano yung ano, pag ano. Alam mo paano, pero nakalimutan mo paano. Ha? Napo-prone ako eh. Napo-prone na, wait. Hindi ko Nakalimutan ko yung tulak. Napo-prone, I mean. Yung parang nahuhulog, tapos pag dumadapa, nakakainis. Jorgiro is not having it. Ah! Parang hindi na-enjoy ni Jorgiro yung laro ngayon ah. Ha? Hindi. Laro-laro lang. Wala. Importante manalo eh, di ba? Oh. Diba Sayang yung dito dalawang yun? game natin. Close to one victory tayo eh. Ikaw, Kaso, Bro, masyado ba't akong tayo mayabang. papasukin? Ba't tayo papasukin? Wait. Masyado akong Ano ba addict yun? sa rush. Sino Dito ayaw ba ka talaga? nakapas? Oy, dito ba Dito tayo? ba? Sa blue. Sa Ay, di blue. marunong! Ay, di marunong! Nakalimutan ko. Alam ko yan. Pag napasok lang ako, kahit ako. Ay, naglalaro. May kalaban na. Meron dito. Ay, may kalaban daw. Nakalimutan ko. May tropa dito, tropa. Tinuruan ako ni Ige. Ay, si Ige. Naka-glitch na kayo? May tropa dito, daling ko dyan. Di pa? Paano? Paano? Crouch ka. Ayun. Yan. Tara, sundan mo ako. Ay, sundan mo ako. Tara. Ay? Dito yun, no? Dito Saan lang. ba yung... Ay, dyan na. Ay, may kalaban eh. Tama. Dito. Baba. Tara. Uy. Naglalag ako. Asa? Ano ba yan? Where Ba't ang are taas you, ang guys? latency ko? Dito na. Naikutan ako. Taas ang latency. Napatay niyo? Sundan mo ako, paano lumabas? Tara, sundan mo ako. Wait lang. Baka may kalaban pa eh. Tapos nag-glitch rin yung kalaban natin, no? Sundan mo ako. Tara. Sige. Diba dito tayo pumasok? Wait lang bro. Maglulot lang ako. Open lang ako content. Uy, shuttle! Wow, ganda na loot. Ako pa Ba't di kayo nag-satchel? Men? Hacker naman eh.
Hindi, malay mo. Dito, Malay mo. dito. Ay, Dito, sabi may loot. dito. Dito, tingnan dito. Tingnan dito sa ano ito. Yan. Akit ka dyan. Ito, akit na ako. GG. Pero pwede. Okay. Ano? Daan. Babalik ako, sir. Ay, buhayin mo na sila. Ay, patay sila pareho. Out, gigi. Ito pero. Sinuunahin ko sa iyo, Jiro. Si ano na? May Kurt pera ako Austin. na. May tao pa. Ate. Oh, wait. Let's take a look. Patap. Ayoko. Wala ko. Patap. Pakamatay ka na. Wala magre-revive sa'yo ngayon. Okay. Wala na. Sino ma-revive ko? Sorry talaga. Wala. Uy. Hello, thank you. Kaya tayo ako ni hello, thank you. Nag-glitch siya. Hindi. May tropa ba dyan? Baka glitch killer yan. Pagkabalik ko yan, gigilitan ka, nakakainis ang awit mo. Galit na galit gustong manakit. Ayan o, buka ko rin siya. Ba't nag-glitch kayo? Pasok pa! Papatay mo si Hammer? Ito sa'yo, ito. Ang tawag ko dito, favorite shot. Diba? Favorite. Ay, bata! Wow, sorry, bata. Sorry. Uy, dito na naman. Tang-inang yan. Ay, ayan na oh. Bata rin. Meron pa pala dito. Pwede ba ako mag-glitch dyan? Ayun, meron pag gumagapang oh, ayun oh. Ay, hindi, wala. Pwede ba ako mag-glitch? Naka-glitch din to eh. Itong kalaban eh. Pinapanood ko eh. Hindi si ano pala to. Naka-glitch din? Hindi, ikaw pala to. Kala ko yung Kalaban kill ka cam ko. pala eh. Kala ko kill cam ko to eh. Ayan. Kalaban. Tignan mo. Kinuha yung pera. Ay, kinuha yung pera. Sorry. Hindi, sige. Nangunguha lang akong gamit eh. Ay, Ganda na hammer! Hammer, drop mo ang pera mo. Try ko mag-deploy. Try ko mag-deploy. Ay, si Kuya Kurt naman, kuya. Kasi na-deploy kita arena eh. Si Kuya Kurt naman. Buong ano ba to? Buong ano, stadium yan. Oo. Pag naka-glitch ka na. Kita mo yan? Sheesh! Saan yung buy station? Ayun. Si Kuya Kurt naman ah. Sige lang. Sabi na kalaban. Fucking Ay, hacker! teka lang. Hammer, sabi na kalaban. Fucking hacker! Meron kalaban dito, hammer! Now look at this! Magtataka yung kalaban niya. Gaganon-ganonin ko yung pinto. oh. Matatakot yung Now look kalaban. at this! Wala nakakot ka pala eh. Dito Labas akyatan na kaya ako. dito. Labas na kaya ako. Dito akyatan no? Basta may akyatan. Oo nga eh. Now look at Now this. look at this. Iniruan ako eh. Now look at this. Kabole, no. Alam mo. Anime yarn. Wala bang loot dyan? Wala. Ginawa mo ni loot eh. Tatanong ka pa. Glitch is life man. Tinuruan ko siya. Huwag ka gay mo yung Ige. Ige, Di ka niya tinuruan ko naririnig. sila, Ige. Ige, tinuruan ko sila, Ige. Ano, pupunta ka dito. Tinuruan ako ni Hammer. Dito. Diyan oh. Tutungtong ka. Tapos pag gusto mo manakot ang kalaban, gaganon-ganon mo yung pinto. Gaganon-ganon mo. Pangit ng ano na. Oh boy, pangit ng zone. Bro, labas na bro. Bro, mamamatay tayo bro. Labas! I know that. Labas! Wala. Now look at this. Sayonara. Sige lang. Dito pa. Ay, kotse! Kuha tayo kotse para Kuha makasakay kayo kotse. Ay! Sige. Kuha lang ako. Agalaw dat lang ako, boss. Ayan ako. Patay ka dyan kuya, promise. Kabole. Wait lang kuya, baka mahulog ka dyan sa ano ng mapa. Kasi ano to eh.
May parang butas dyan eh. Ah, yun! May kalaban ako, bro. Tara, Patayin tara. niyo muna itong kalaban ko. Patayin niyo muna itong kalaban ko din. Diretso ka lang kaya, diretso. May gagawin ako. Ayan, thank you. Long Nice shot. one! Pangalan niya Yamaday. Yamaday ko na Yamaday. say. Yamaday. Yamaday ko na say. Hindi. Wala, nung nag-PKM ako sa Rivet, panalo ako. Dami na nag-PKM ngayon eh. Taratara. Ano ba PKM? Asan siya namatay? bro. Gugos na ako. Asan siya? Asan siya namatay, bro? Nani? Hindi ko alam. Nani mo. Salamat. Tate. Naka-throwing knife ako. Ito, pera, bilhin nyo. Alis na, may Bilhin. Alis na. Yung ano. I'm driving. Deploy nyo siya sa aray. Ay, sayang, hindi siya makaload up. Bigay ko na sa kanya to, MP5 na to. Uy, ano to? Uy, yan. Uy! Sige, mauna ka na. Lanyan ka naman eh. Sige, mauna ka na. Sige, tara na. Wait lang. Hawit sa ulog ka. Tot! Hindi na ulog ito. Tot! Tapos dahan lecture tayo eh, no? Pag nakarakit lang ka, dadapa ka bigla. Kunin yung chopper. Oo. Bye-bye. Hindi ko alam nasan eh. Naligaw Wala, na. boba na kayo. Baba. Wait lang, may loot pa eh. Lootin muna natin dyan. Akal nyo kasi, May loot pa nga. hiwain mo ako. May Warzone Logics, tingnan nyo. Bro, hanggat ma-sniper na lang ako dito, ang tagal nyo. Okay. Ay, wait lang bro, may gagawin nga lang ako. Baka gumana kasi ito. Teka lang ah. Pag invisible Logic. ka. Hindi. Wait lang, huwag niyo akong tatanggalin yung chopper ah. May gagawin lang ako. Hala, tatabihin Hindi, ako yung hindi. chopper. Hala. Hindi, wow. Yan! Drag nyo na yung chopper! Alam nyo kung nasaan ako? Huwag nyo lang ako ihulog ah, huwag nyo ako ihulog. Tara na! Wala sila oh. Tara. Kayo mag-drive ng chopper kasi nasa mga importante ako lugar. Uy, kalaban. Pamark Kuya Kurt. Ganda na engine oh. Diyan ka lang dyan. Oo, sumisigaw ka. Huwag ka sasigaw. Huwag ka sasigaw. Wait. Ganda nito. Ako dyan. Ba't ba iba boses mo ka? Uy, may ano ako. May armor box. Dalihan nyo Ba't iba- naman. I'll drive. Sakay! I-drive mo. Ay, nahulog ako. Wala, hindi pwede. Magsa-truck ata si Kuya Kurt. Magsa-truck si Kuya Kurt. Lagay natin yung helicopter sa truck. Lagay natin yung helicopter sa truck. Wag. Sasabog. Pag umandar. Pag sumabog tayo lahat dito, ako lang may self-press. Tignan nyo. Uy, i-ano natin, rest, i-ano. Kaya nga. Dito tayo. Uy, dito, Yan ba? kuya. Tapos sumabit Babangga mo pa tayo sa eh. bakal. Hala. Clear ba dyan? Hindi ko alam. Bilan na natin ng loadout. Oo. Mag-ghost na ulit ako. Gusto mo yung PKM? Give me your money. Ay, di ako. Okay na to. Pa-practice ko muna to. Kung kakayanin Sige. pa ni Ma'am. Ay, may... May kalaban. Parating. Iniitsutan kayo. Dadaan lang yan. Hindi, boba. Bumaba na. Bumaba. Pumunta sa high ground. Tangin na patay ako kaagad.
Asan yun, men? Nasa road sila, sa highway sila. By the road. Red mark, red mark. Uy, patap. Ay, magkabila kalaban niya eh. Magkabila. Ay! Tata. Reloading ako. Hindi pa namatay eh. Oh shit. Tilago ko yung self-test. Ang baba ng time kill ng Psycho. Alam ko yun. Alam ko yun, Nigi. Nakikita pa rin nila yun. Magkaturo ng turo. Feeling pro ka rin eh. Basta kami ni Hammer. Magkalaro kami. Uy! Oh, okay. Ako na lang Tumabog yung binilagay ko. Ayun, galo. Pag ikaw namatay pa dyan. Ewan ko lang. Ba't pala nag-glitch tayo sa ano? Ay, bawal wala. Shit, hindi ko siya nakita. Sige mga kaibigans. Bukas ulit ako. Glitch ulit tayo, glitch. Wala na, alis na yung si Kuya. Sige Lord, sige Lord. Thank you. Okay. Bukas ulit ako. Umaga na rin dito. Bukas ulit.